isang magandang umaga, Bagong Pilipinas! Ito po ang inyong kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong araw ng Martes, ikadalawa sa buwan ng Hulyo 2024. At andito po kami sa BMC Auditorium sa Bicol Medical Center sa lungsod ng Naga, dito sa lalawigan ng Camarines Sur, sa rehiyon ng mga Oragon, the Bicol Region. Ito na po ang pang-anim na edisyon ng Kapihan sa Bagong Pilipinas at tampok po sa araw na ito ang Department of Health, Center for Health Development Bicol. Ito po ang inyong lingkod bayan, Marinato ng Philippine Information Agency Region 5. Para sa ating pagsimula, mangyari pong tumayo po ang lahat para sa ating panalangin na agad namang susundan ng pag-awit ng pating pambansang awit at ng Bagong Pilipinas hymn. Almighty, we beseech you, grant us the grace to love our work and service to our community, to be conscientious without need for praise and adulations, to be friendly and generous with our help to all who seek service from our office, to observe your divine laws, justice, and truth in all our transaction. protect us, Lord, from temptations. Do not let us take advantage of our position for personal gains and at the expense of others. Let us not enrich ourselves with property and money that rightfully belong to the citizens, whom we pledge to serve, and constantly remind us that honesty is still the best policy. That ill-gotten wealth cannot bring happiness in the end. Grant us the strength to set the interest of the community above those of self, the interest of the nation above those of the community, and our fidelity to you above everything else. Show us, Lord, how to turn our work into a ministry to our countrymen. Lord, please bless our office and let honesty, Peace And respect for each other be our culture. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na maunlarin ang mahal ng bayan. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago, at iayos ang mga dapat ayusin.
pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang kuminhawa tayo. Ang malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Kagandahan at talento ang makipagpaligsahan kahit anong oras. Bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Bago-bago, tunay natin kahit gawing maaliwanan. Marami lang magandang bukas. Subukan ng bagong Pilipinas. Panahon na. Maraming salamat po at maaari na po tayong umupo. Muli, isang magandang umaga, Bagong Pilipinas. Ang kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong araw ay sabayang mapapanood at mapapakinggan sa PIA Bicol Region FB page, mga PIA Provincial FB pages sa Bicol, Radyo Pilipinas, Naga, Virac at Albay, sa Wow Smile Radio Sorsogon at DWDR FM Sorsogon City at delayed broadcast sa DWCRAM Legazpi. Cross-posted din ito sa Department of Health, Center for Health Development Bicol FB page at shared na sa iba pang media platforms ng ating mga media partners sa Bicol Region. Sa puntong ito, sama-sama nating alamin ang overview ng ating kapihan sa Bagong Pilipinas. Ano nga ba ang kapihan sa Bagong Pilipinas? Ang kapihan sa Bagong Pilipinas ay inorganisa ng Presidential Communications Office sa pamumuno ng aming Secretary Sheloy Garfield, sa pamamagitan ng Philippine Information Agency na pinamumunuan naman ng aming Director General DG Jose Jo Torres Jr. at DDG for Regional Operations DDG Adolfo Aris Gutierrez at ng PIA Bicol Region na pinamumunuan ni RHRD Ramil A. Marianito. Ito ay isang synchronized event o sabayang pagtatanghal sa buong rehiyon sa bansa na siyang magtatampok ng isang kagawaran o departamento ng pamahalaan tuwing araw ng Martes sa ganap na ikasyam ng umaga na mapapakinggan at mapapanood sa iba't ibang multimedia platform sa rehiyon at sa buong bansa. Ang Regional Director o pinakamataas na opisyal ng naturang kagawaran ang siyang magiging tambok na tagapagsalita o na ipakikilala ng Regional Head ng PIA Bicol Region na siya ang pangunahing tagapagdaloy o main host. Inaasahan sa pinakilalang pangunahing tagapagsalita sa kapihan ang mga pangunahing programa at proyekto na nagawa na at kasalukuyang ipinatutupad pa ng naturang ahensya. Ano naman ang layunin ng ating kapihan sa Bagong Pilipinas? Itong communications initiative na ito ay may layunin na higit pang usbungin ang kamalayan o kaalaman ng publiko at makibahagi sa mga programa at proyektong ipinatutupad ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga nasa laylayan ng ating lipunan. Ito rin ay may layunin na palakasin ang mga polisiya, kaganapan at mga tagumpay ng bawat tampok na tanggapan alinsunod sa mandato ng kasalukuyang administrasyon sa ilalim ng Bagong Pilipinas Governance and Leadership Agenda. Layunin din ito na mapagtagumpayan ang direktiba ng Pangulo sa lahat ng mga departamento na makatulong sa pagpapalaganap ng mga activities sa lahat ng rehiyon sa bansa na nagsasalamin sa tinatawag na Government in Action. Ang ating kapihan sa Bagong Pilipinas ay batay sa mga
direktiba at memorandum ng ating Pangulo. Sa ngayon po ay nais nating bigyan ng recognition ang ating mga kasamahan dito po sa ating kapihan sa Bagong Pilipinas ngayon. Pero bago yan, pasalamatan muna natin ang aming Secretary ng PCO, Presidential Communications Office, Secretary Sheloy Garafil, Undersecretary Cesar Chavez, Presidential Assistant for Strategic Communications, Secretary Teodoro Herbosa of the Department of Health, Director General Jose Jo Torres Jr. of the PIA, DGG Adolfo Ares Gutierrez ng PI Operations Division. Mga kaibigan, sa ngayon po ay palapakan natin mga guests this morning para sa ating kapihan sa Bagong Pilipinas sa panguna ni Director ng Department of Health, Bicol, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, CESO4. Palakpakan natin. Nariyan din po ang kanyang mga kasamahan sa departamento. Narito po sa atin ang mga ancillary resource speakers. Palakpakan natin Dr. Ronnie Gregorio B. Gigantoni III, Medical Center Chief 2, Bicol Medical Center. Narito rin po, palakpakan natin Dr. Eric Raymond N. Raburar, Medical Center Chief 2, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Narito rin po, palakpakan natin Dr. Ramon C. Etchiano, Medical Center Chief 1, Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. At ang ating po namang banauhin din, Miss Arlene Ariario, Regional Nutrition Program Coordinator, National Nutrition Council, Region 5. At ngayon, ay ating po namang bigyan din ng acknowledgement ang ating mga kapatid sa media industry, mga partners natin sa media. Narito po ang ating mga kaibigan, mga dumalo po ngayon, SMPR de la Peña, buwantv.net, Miss Connie Kalipay of BNA Bicol, Sir Jess Magallanes of Radyo Oragon, Legazpi, Sir Erasto Bing Alerta of DWCRM, Legazpi, Mr. Alex Mirandilla of Barracuda ITV, Mr. Jim Mirabete of MITV News, Elmer Añunuevo of Radyo Bandera, Miss Nancy Medjavillo of Radyo Pilipinas Albay, Miss Rosas Olarte of Manila Standard, Correspondent, Rick Mar Guevara, Asintado Radyo Energy FM, Miss Melissa Manzanilla, FEBCDY, The Way FM Legazpi, Miss Reds Marcio of the Manila Times, Miss Agnes Panizares of Radyo Pilipinas Naga, and Ariel Tirado of BBS Naga. And now, ladies and gentlemen, at this point in time, may I now introduce to you to our main host this morning. But before that, we would like to acknowledge the presence of Dr. Maria Lourdes M. Anzon, Chief of Hospital 3 of the Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center. We also have here Dr. Fulbert Alec R. Gallego, Chief of Malinao Treatment and Rehabilitation Center. Members of the BMC Executive Committee, Dr. Ray Miliana, Head of the Provincial DOH Office of Camarines Sur. Media partners, of course, kanina na-mention natin, the Provincial Government of Camarines Sur for the lead wall. And, of course, the DICT Region 5 through Director Rachel and Grabador. And now, ladies and gentlemen, to formally introduce to you to our main host in this morning's kapihan sa Bagong Pilipinas. He is an alumnus of Bicol University College of Arts and Sciences in Political Science in 1993. He also graduated Juris Doctor in UNEP College of Law in 2022. In 2012, he was able to establish his own radio station in Sorsogon City. And in March 2023, he appointed as regional head of the Philippine Information Agency, Regional Office Number 5. He is also a seasoned broadcaster, driven by passion and public service. Our dynamic leader, ladies and gentlemen, our RH, Ramil Dudes A. Marianito. Good morning. Isang magandang makalusugang umaga po sa lahat. At welcome po sa ika-6 na episode po ng ating kapihan sa Bagong Pilipinas. Welcome po sa pinakamagandang setup namin ng KSBP. Maraming salamat siyempre sa DOH Bicol. And of course, palakpakan po natin, Bicol Medical Center.
This is the 6th episode of Kapihan sa Bagong Pilipinas. We will feature the programs, the services, projects, and of course, policies and priority trust of the Department of Health. Mga kababayan, hindi tayo makakatuloy-tuloy kung hindi ko po i-acknowledge ang mga tao po na naging dahilan kung bakit po nagkaroon tayo nito. No? Gusto kong batiin, nanonood po ngayon ang Secretary ng Presidential Communications Office, Attorney, Secretary, Madam Chiloy Garafil. Palakpakan po natin, ma'am. Thank you. And of course, our very own Bicolano. Siya po yung nag-conceptualize. Actually, siya po ang nag-isip nito. Ang ating pong kaibigan, Senior Undersecretary Cesar Chavez ng Presidential Assistant for Strategic Communications. Bicolano, galing po dito sa Naga City. Palakpakan po natin. And of course, ngayon po ay nanonood, Secretary Chodoro Herbosa ng Department of Health. Thank you very much po, Mr. Secretary, sir. Ang aming pong Director General Jose Ju Torres Jr. ng Philippine Information Agency. Ang aming pong Deputy Director General for Regional Operations, Sir Aris Gutierrez. And of course, DDG Kat Di Castro. Marami pa po ako sanang babanggitin pero dahil sa ating pong oras, gusto kong mas ibida ang magiging featured regional director po ngayon pong araw na ito. Ipapakilala ko na sa inyo at hindi na natin patagalin pa. He is among the pioneer medical graduates of Pamantasan ng Lungsod ng Maynila in 1987. He proceeded to undertake several postgraduate scholarship, namely Masters in Public Health at the University of the Philippines, Women's Health at the Melbourne University, and Developmental Management at Development Academy of the Philippines or DAP. He has served the Department of Health for about 3 decades of relevant, in-depth experience. He was the program manager covering the spectrum of child and adolescent health, women's health, health for older persons, including disability prevention and rehabilitation. In a span of 3 years, he led the DOH Center for Health Development of Caraga, Eastern Visayas, and Ilocos as the Assistant Regional Director. He also served a year as OIC of the Epidemiology Bureau. Presently, he leads the DOH Bicol CHD as the OIC Regional Director. Today, he is ready to share profound knowledge and wisdom as we embark on the 6th episode of the Kapihan sa Bagong Pilipinas here at the Bicol Medical Center. Ladies and gentlemen, friends from the media, please join me in welcoming our guest of honor, the OIC Regional Director of DOH Bicol CHD. Palakpakan po natin, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. Sir, magandang makalusugang umaga sa inyo. Maraming salamat, R.D. Ramil, for the gracious introduction. Bago ko po ulit umpisahan ang aking nais ma-share po sa inyo, gusto ko po ulit i-acknowledge ang ating mga participants po at special guest during this Bagong Pilipinas Kapihan. Unang-una po, again, R.D. Ramil Marianito, Regional Head ng Philippine Information Agency ng Bicol at kasama po ang kanyang mga staff. Of course, ang ating mga medical center chiefs sa pangunguna po ni Dr. Ronnie Gregorio Higantone at ang kanyang mga medical officers and staff ng Bicol Medical Center, Dr. Eric Raborar ng Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang kanyang mga medical staff rin po, at si Dr. Ramon Echano, again, the Medical Center Chief of the Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center, at ang kanyang mga medical officers and staffs. Ganun rin po si Ma'am Arlene Riario, partner po natin yan sa nutrition po. Siya pong Regional Program Coordinator ng National Nutrition Council. And ang ating po mga TRC Chief of Hospitals po, sa pangunguna po ni Dr. Maria Lourdes Anson at ang kanyang pamilyang mga TRC personnel. Of course, si Dr. Fulbert Alec Gallego na kasalukuyang kaka-appoint lang po bilang Chief of Medical of Malinaw
Treatment and Rehab Center, and of course, si Dr. Ray Millena, Chief of the Field Coordination and Management Division, na siya rin pong currently ang Provincial Health Team Leader ng Camarines Sur. Ang ating pong mga pamilya po from the CHD Bicol, mga cluster heads and technical officers and support staff, and of course, ito pong ating mga media partners. Isang malusog na araw sa ating lahat. Again, maraming salamat sa Philippine Information Agency, Region 5 sa pag-imbita ng Department of Health, Bicol Center for Health Development dito sa Kapihan sa Bagong Pilipinas. Isa itong magandang oportunidad upang mas mapalawak namin ang mga programa, aktibidad at maging mga susunod na mga hakbang para sa mas malusog na Bicolandia. Sa ating mga media partners, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa pamamagitan ng pagpapaabot sa nakararami ng mga tamang impormasyon patungkol sa kalusugan. Ang Bicol Center for Health Development ay naglalayon na ang mga Bicolano ay kabilang sa pinakamalusog sa Pilipinas at Asia sa taong 2040. Ito ay sa pamamagitan ng pagsulong ng people-centered, resilient at equitable health system. Sa kasalukuyan, ipinatutupad ng kagawaran ang 8-point Health Action Agenda sa pamumuno ng ating Health Secretary Teodoro Herbosa. Ito ay mahalagang gabay para sa pagkamit ng universal healthcare sa Bicol Region, kung saan ang ating mga kababayan ay may access sa dekalidad at karampatang serbisyong pangkalusugan, lalo na sa 8 priority health concerns. Ito po ang tuberculosis, HIV, immunization, water and sanitation and hygiene, road safety, hypertension and diabetes, cancer, nutrition, and maternal health. Katuwang ng kagawaran at ang iba't ibang clusters ng Local Health Support Division para maisulong ang dekalidad na serbisyo na nasa 8 priority health outcomes. Sa tulong ng Infectious Disease Cluster, para sa first quarter ng taong 2024, out of 7,008 drug-sensitive TB cases, nakamit ang 92% treatment success rate. Para naman sa drug-resistant TB patients, 140 out of 169 cases o katumbas na 83% ay successfully treated. Patuloy ang stock transfer sa mga facilities at timely allocation ng TB medicines sa tulong ng mga DOH pharmacists. Nitong Abril 15, nabigyan din ng Bicol Center for Health Development ng Philippine Business for Social Progress ang isang mobile van clinic na mag-iikot sa iba't ibang dako ng rehiyon para mas maipaabot sa komunidad ang mga serbisyo tulad ng X-ray services na mas makakatulong sa early detection ng tuberculosis. May susulong dito ang Health Action Agenda 1. Yun ay bawat Bicolano ramdam ang kalusugan. Isa sa mga Health Action Agenda na nakatuon sa rehiyon ay ang Action Agenda 4, Handa sa Krisis. Sa pagtala ng 98 pertussis cases sa rehiyon mula January 1 hanggang June 22, mas pinapaalalahan ng publiko na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health center para sa simptomas ng pertussis tulad ng sipon, ubo at lagnat. Nitong June 27, nasertipikahan ng Research Institute for Tropical Medicine ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory bilang pinakaunang pertussis confirmatory testing sites sa rehiyon. Ito ay lubos na makakatulong sa agarang pagtuklas at paggamot sa mga pasyenteng mayroong pertussis. Nagkaroon din ng 54% or out of 5,100 na target and 2,757 out of 5,100 target na diagnose na persons living with HIV para sa first quarter ng 2024. 64% or 1,738 na persons living with HIV ay under antiretroviral therapy. Ang Bicol CHD ay mayroong itatayong karagdagang 3 treatment hub
Ngayong taon sa Camarines Norte Provincial Hospital, Eastern Bicol Medical Center sa Catanduanes at Sorsogon Provincial Hospital. Alinsunod sa Health Action Agenda 5, pag-iwas sa sakit, patuloy ang pagbibigay ng Bicol CHD ng testing kits sa mga provincial health offices para sa hospitals at LGUs. Mga symposiums at iba pang promotions campaign ang isinasagawa din upang mas mapalawak ang kalaman ng HIV. Nitong June 5, ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center ay nasertipikahan na bilang ika-4 na accredited HIV treatment hub sa Bicol. Para sa immunization, ang rehiyon ay nakapag-accomplish na ng humigit kumulang 52% vaccination coverage para sa fully immunized children base sa Field Health Service Information System para sa taong 2023. Sa hangaring makamit ang 95% immunization rate, ang kagawaran sa tulong ng Family Health Cluster National Immunization Program ng mga local government units at iba pa mga private organizations tulad ng UNICEF at Relief International ay patuloy na nag-implementa ng iba't ibang strategiya tulad ng Immunization Recovery Plan at ng Zero-Dose Children Agenda. Nakitaan ng pagkakaisa sa layuning ito ang higit sa 400 na stakeholders sa ginanap na Bicol Immunization Summit nitong April 26 na isinagawa sa Legazpi, Albay. Para naman sa ating mga kababaihan, patuloy na pinapaigting ng kagawaran sa tulong ng Family Health Cluster ang National Safe Motherhood Program. Tinatarget ngayong taon na maibaba ang 128 maternal mortality ratio noong 2023 sa 120. Gamit ang regular na maternal death review, capacity building activities, and of course yung capacity building activities ng basic emergency management and obstetric newborn care at pagpapalakas ng implementation ng responsible parenthood and reproductive health law upang mas maiwasan ang mga dahilan ng maternal death. Noong nakaraang taon, nakatala ang rehiyon ng 10.5% stunting sa mga batang less than 5 years old. Para sa 2024, tinatarget ng kagawaran ang 9% o mas mababa pa na stunting rate. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapalakas ng health and nutrition services sa komunidad at capacity building sa health workers, katuwang ang local government units, provincial at city nutrition coordinators at mga health facilities. Sa tulong ng Philippine Multisectoral Nutrition Project, sa unang tranche ay may fund allocation na humigit kumulang 159 million pesos sa Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon na gagamitin para sa proyekto, programa at aktibidad alinsunod sa Municipal Nutrition Action Plan. Bukod sa pag-release ng nasasabing pondo, mas papalakasin pa ang capacity building at ang PMNP Information System Support Packages, Assessments at Technical Management Support. Ngayong first quarter, nasa 54% o 758,000 households ang may access sa basic safe water supply. At mayroong 31% o 431,000 households naman na gumagamit ng safely managed drinking water services. Mas pinapaigting ng kagawaran ng water sanitation and hygiene upang maiwasan ang mga sakit sa komunidad. Patuloy ang Violence and Injury Prevention Alliance sa rehiyon, katuwang ang LGUs at iba pang ahensya upang mas maibaba ang death rates dulot sa mga road injuries. Natatandaan rin 2.4 million na Bicolanos o 17% ang na-screen noong 2023 ng community-based house-to-house Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Intervention. Ito po ang tinatawag na PhilPen Risk Assessment. Ngayong taon, patuloy pa rin ang Non-Communicable Disease and Prevention Cluster sa pag-assess
at pag-screen ng mga individual para sa early detection and management ng mga non-communicable diseases tulad ng hypertension at diabetes. Ito din ang pangunahing layunin ng kanilang Healthy Workplace Program at Lifestyle-Related Disease Program. Ang Bicol CHD ay patuloy sa pagpapabilis at pagiging abot-kaya ng mga service delivery mechanism para sa cervical cancer elimination. Ngayong taon, ang target ay maitaas ng 50% ang screening, diagnosis at treatment ng cancer kumpara sa nakaraang taon. 5% naman ang target na ma-screen para sa cervical cancer. Sa 4.6 million pesos na budget para sa cancer program, ipapatuloy ang mga trainings para sa mga health workers para sa screening at treatment at tututukan ng Bicol CHD ang mga na-establish na scale-up cervical cancer elimination with secondary prevention strategy o tinatawag natin success project sites at mas functional ang regional core team at maging ang promotional at awareness campaigns. Ang pag-implementa ng Universal Healthcare Act naman ang tinututukan ng Strategic Management for Health Development Division mula sa pagpapatibay ng health workers sa pamamagitan ng capacity building activities tulad ng in-house and informal trainings, local scholarships, at maging ang pagdaragdag ng human resources for health, kabilang dito ang mga nasa post-residency deployment program, mga doctors to the barrios, at mga nasa pre-service scholarship program. Sa nakakapag-augment ng mga kakulangan ng health workers sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Para sa 2024, mayroong 1,883 na HRH na nakadeploy sa mga probinsya sa rehiyon. Ngayon ay may 3 pang probinsya at syudad na inaasahang maidagdag sa kasulukuyang 3 Universal Healthcare Integration Sites. At ito ay yung Albay, Camarines Norte at Naga City. Sa Health Facilities Enhancement Program naman, mayroong 2.3 billion pesos na total fund allocation para sa 74 facilities, kabilang na ang mga LGU hospitals, rural health units, super health centers, barangay health stations at iba pa. Ngayong taon, patuloy pa rin ang pagbibigay ng mga land-type ambulance units sa iba't ibang probinsya sa rehiyon. Katuwang ang Regulation, Licensing, and Enforcement Division, mayroong 564 private and government health facilities na minomonitor ang rehiyon. Ngayon 2024, mayroong 49 facilities mula sa iba't ibang probinsya ang nabigyan na ng permit to construct. Patuloy ang pagmamonitor at pagsisigurado ng Bicol CHD na ang bawat health facility ay sumusunod sa mga regulasyon ng kagawaran upang mas maprotektahan ang public health at safety ng bawat Bicolano. Ang ating mga treatment at rehabilitation centers naman ay patuloy na nagbibigay serbisyo sa mga Bicolnon. Ang Camarines Sur Treatment and Rehab Center ay patuloy sa pagpapataas ng kanilang program completion rates sa tulong ng mas mataas na bed capacity. Sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center, patuloy din ang kanilang mga aktibidad tungo sa drug awareness campaign at mas inaasahang tataas pa ang kanilang program completion rates. Kaakibat naman ng Bicol CHD ang Information and Communications Technology Unit ng Management Support Division sa digitization. Ngayong taon, nangunguna ang Catanduanes sa mga probinsya sa rehiyon upang magpatupad ng Electronic Logistics Management Information System, tinatawag nating ELMIS, sa lahat ng rural health units at mga government hospitals. Ang ELMIS ay isang integrated software system na makakatulong sa pamamahala electronically sa supply chain mula distribution hanggang warehouse administration ng mga healthcare commodities. Pinapagtibay nito ang Action Agenda 3, teknolohiya para sa mabilis na serbisyong pangkalusugan.
Sa tulong ng Health Promotion Unit, nailansad din ang DOH On Demand na isang digital system na kung saan nakapaloob ang mga kaalaman, pangkalusugan na abot kamay ng mga nasa komunidad. Ang BHWB, Be Healthy with Me magazine show ay nailansad din ngayong taon na nagbigay mulat sa iba't ibang pangkalusugang kampanya ng kagawaran. Ngayong taon, maaaring abangan ang 5 pa na major campaigns at 27 people-centered activities na natatarget na mahigit 5,000 Bicolanos. Isa din sa programa ng kagawaran ang Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. MAIP po kung tawagin natin. Kung saan umaabot na 437,000 Bicolanos ang nabigyan ng assistance mula sa iba't ibang probinsya sa rehiyon para sa taong 2023. As of May 31, may naitala ng 276,000 Bicolanos na nabigyan ng assistance. Tinitiyak ng kagawaran na mas tataas pa ito bago matapos ang taon, lalo na sa tulong ng Salud Bicolnon Medical Assistance Information System na naglalayong padaliin ang recording, monitoring at reporting ng nagagamit na pondo sa ilalim ng MAIP sa rehiyon. Ang SB MAIS, kung tawagin, ay pinakaunang online information system para sa MAIP na nailunsad noong nakaraang taon. Sa pagsulong ng Health Sector 8-Point Action Agenda, naging katuwang ng Bicol CHD ang mga health facilities, local government units, media partners at iba pang organisasyon upang mas maipaabot ang angkop at pangangailangan pangkalusugan ng ating kapwa Bicolano. Ilan sa mga progreso sa serbisyo at infrastruktura sa DOH facilities ay ang mga sumusunod. Ito ang number 1, bagong Urgent Care and Ambulatory Service Center sa Bicol Medical Center. At ang kanila pong Bicol Cancer Center Radiation Oncology Unit and Bronchology Unit. Pangatlo, meron pong 20-story Integrated Specialty Care Center and 10-story Wellness Hub ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. Pang-apat, meron po tayong Bicol Regional Quarantine Station in Tabaco City ng Bureau of Quarantine. Panglima, pagdaragdag ng mga iba't ibang espesyal na serbisyo medical tulad ng first laparoscopic donor nephrectomy procedure sa Bicol Medical Center. Pangalawa, yung cryotherapy po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. At pangatlo po, ang first corneal transplant surgery sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Iba pang mga serbisyo at infrastruktura ay ang mga implementasyon ng tutok kainan dietary supplementation program para sa mga buntis at mga 6 to 23 months old na bata. Pangpito, meron pong bed capacity upgrade plans ng Bicol Medical Center to 1,500 beds capacity. At ng Bicol Regional Hospital and Medical Center mula 250 beds to 450 bed capacity. Kaakibat dito ang pagpapalakas ng multiple advanced specialty centers. Pangwalo, pagpapaigting ng primary healthcare services sa pagpapatupad ng Purok Kalusugan Campaign. Ito ay magsisimula sa bayan ng Goa, Camarines Sur, na kung saan ang mga barangay health workers at HRH na nakadeploy ay magkakaroon ng aktibong ugnayan upang mas mabantayan ang health status sa kada barangay at purok. Pangsyam, scaling up of HIV testing and treatment hub that integrates with the provincial health laboratory networks. Pangsampu, pagpapalakas ng cancer screening services at pagdadagdag pa ng mga trained health workers para sa cancer screening at iba pang mga programa sa 8 priority outcomes. At ang pang-11 po, continuous digitization of health data by the creation of data analytics units. Atin pong tunghayan ang ilang sa mga pagpapatunay
ng mga nabigyan na iba't ibang serbisyong medikal ng kagawaran. Puun kan magpuna ko doon man magayo na ang trato nila, magayo na ang pagtanggap nila sa mga pasyente, lalo sa Kuya Kento. Namamatay ko talaga na medyo pero importanteng magayo. Hindi ko lagi din sa Regional Hospital. Daw lang po maray ang pasalamat ko sa inyo. Tama niyan po, nagaling na po ang taguyang. Salamat po maray. Salamat na maray sa Bicol Region General Hospital, sa kasagabos ng mga doktor, mga staff, sa mga nag-atamang sa Kuya, doon salamat na maray. Binalik mo ko sa normal. Kaya, sobrang pasalamat ko talaga sa inyo. Maugmaman ako sa ang gabos ng mga nasyuman. Mabubuot naman sa Kuya. Dahil na ako ipapabasaya. Grabe mo rin pasalamat po sa gabos ng mga nasyuman sa BNC. Kaya dako lang pasalamat po sa inyong gabos. Si Karen Puenteveros from Balatan po. Nag-abot po yun sa Kuyang Aki after 20 years po kami nag-iban sa Kuyang Ago. Nag-lockdown, siya ang kabuang kang lockdown. Premature siya sa Nico. 65 days kami dito. Masakit kasi hindi natin alam kung okay siya o kung mawawala siya sa amin kasi nag-iisang anak lang namin to. Pinagsuggest ko na lang na nanalangin kami ng asawa ko, sabi namin kung sa amin, bigay mo na kasi siya lang yung naging anak namin. Vemos aparecer un mundo lleno de belleza y de dolor. Ay, okay na okay po yung Ligo. Halos. Po, siyempre po, para din sa kapakanan ng mga baby namin, mahigpit po sila. Pagtungkol dun sa mga baby, mahigpit. Pero okay po, mababay po yung mga nurse, doktor. Halos minsan po sa katagalan ng pag-stay namin sa hospital, halos nakahalubin namin lahat ng nurse, doc. Minsan, parang magkakapatid na kami. Yun po, may group chat kami kung anong kailangan ng parang may sakit yung baby namin, mag-chat lang kami sa kanila. ¿De dónde somos? Dime, y dime, ¿por qué será? Dime, ¿en dónde estamos? Dime, ¿por qué? Good morning po. Ako po si Grace Liadok Escarlan. Asawa po ako ng pasyente na pangalan po ay si Felino Escarlan. Siya po, ang case niya po ay renal cancer stage 4. During the confinement po, nagkaroon po siya ng acute atelectasis po sa right lobe. Parang nag-lung collapse po siya. So, kinakailangan po na maggawan po siya ng procedure ng bronchoscopy with cryotherapy po. Nagpapasalamat po ako sa mga doctors and the staff na very competent and very reliable po ang kanilang mga services towards their patients. Saka isa pong bagay po, malaking bagay po ang ginawa po nilang procedure dito dahil siya po ang kauna-unahang pasyente na nagawa ng procedure outside Manila po. So hindi na namin po kinakailangan, hindi na namin po kami nangailangan pumunta po ng Maynila para pa po doon gawin ang procedures. And malaking bagay din po na wala po kaming nabayaran, wala po kaming binayaran sa mga procedures and services po ng BRHMC. So malaking tulong po ito sa mga pasyente dito po na lalong-lalo na po sa mga Bicolanos na marami na po sila dito. Kompleto actually po sila ng mga
procedures na dito na pwedeng gawin po dito na hindi na natin kailangan pa po pumunta kung saan pong lugar, magbabiyahe pa po tayo, gagastos pa po tayo ng malaki. Dito pa lang po sa BRHMC, kayang-kaya na po nilang i-cater yung mga pasyente dito kung ano po ang mga pangangailangan nila. And highly recommended ko po ang BRHMC for their reliable services and very competent staff and nurses, doctors, and service-oriented po talaga sila towards their patients. Malaking tulong po talaga ito sa mga pasyente na wala pong dapat pag-alala in terms of pagbabayaran po nila, sa mga in terms of financial and medical benefits po na makukuha nila dito sa BRHMC. So, malaking tulong po. Maraming salamat po talaga. Wala po talaga akong masasabi po sa BRHMC, kundi po talaga malaking pasasalamat ko dahil almost every month nandito po kami sa BRHMC, nagpapagamot po yung asawa ko dahil nga po siya ay stage 4 lung cancer with renal cancer na may mets na rin po sa lungs. So, hindi na po kami masyadong nag-aalala kung ano po ang dapat naming bayaran pa dahil no out of pocket po talaga. Wala po kaming binayaran po dito sa BRHMC. Thank you so much po. Ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD ay may mandatong protektahan, pangalagaan at palakasin ang healthcare sa rehiyon. Ang kagawaran ay naglalayong siguruhin ang bawat Bicolano ay may akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan alinsunod sa Universal Healthcare Act at Philippine Development Plan. Sa panguna ni Health Secretary Teodoro Herbosa, isinusulong ng kagawaran ang 8-point action agenda para sa bagong Pilipinas. Katuwang ang mga local government units, bawat Bicolano ay ramdam ang kalusugan sa pamamagitan ng pagsusulong ng equity sa pagbibigay ng kalidad na serbisyong abot kaya. Kabilang na dito ang pagbibigay ng cancer screening, HIV screening, pagkamit ng 100% PhilPen target at iba pang dekalidad at maasang serbisyo katuwang ang mga lokal na gobyerno at iba pang health partners. Ligtas, dekalidad at mapagkalingang serbisyo ang hatid ng DOH Bicol CHD sa mga Bicolano sa pamamagitan ng people-centered services at pagbibigay akses sa mga abot-kayang gamot sa lahat ng life stages. Sigurado ang kalidad na serbisyo sa pagpapatupad ng regulation, licensing, and enforcement division ng mga regulasyon at paglisensya sa health facilities. Bukod dito, mayroon ding treatment and rehabilitation centers na naglalaan ng holistic at evidence-based treatment and rehabilitation programs para sa mga substance-dependent clients. Ang Bicol Medical Center sa lungsod ng Naga, Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay, at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur ay handang magandog ng mataas na kalidad na serbisyo sa lahat ng Bicolano. Ito ay sa pamamagitan ng patuloy na pagpapaunlad ng pasilidad at pagpapadami ng bed capacity ng ospital. Teknolohiya para sa mabilis na serbisyo ang magiging estratehiya upang maiangat ang digital health para sa mas efficient at accessible health service delivery. Bilang isa sa pinaka-disaster-prone na lugar sa bansa, sinisiguro ang kahandaan sa krisis sa pamamagitan ng mabilis na pagtugon sa mga health emergency na dulot ng mga sakuna at emerging diseases. Sisiguraduhin din na bawat komunidad ay may pag-iwas sa sakit at ginawa sa isip sa pamamagitan ng health promotion campaigns nito na naglalayong maisulong ang health literacy at mental health services sa rehiyon. Isinusulong din ang kapakanan at karapatan ng health workers sa pagbigay ng fair compensation, decent work conditions, oportunidad sa career development at pagbigay kilala sa health partners. Bilang aral sa nakarang pandemya, prioridad ang pagpapalakas ng health systems
upang maiwasan at makarecover mula sa mga disease outbreak at potential pandemic. Ang kagawaran at LGUs ay patuloy din ang pagbibigay ng bakuna laban sa vaccine-preventable diseases upang palakasin ang depensa ng populasyon laban dito. Sa pangunguna ni OIC Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, patuloy ang paghatid ng DOH Bicol CHD ng tatak serbisyong Salud Bicolnon mula sa preventive care hanggang sa emergency response. Handa ang DOH Bicol CHD magbigay ng serbisyong may malasakit at kausayan dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Lahat ng ito ay mahalagang hakbang upang makamit natin ang universal healthcare. Magagawa natin ito sa tulong ng whole of government at whole of society approach kung saan kayong mga partners namin at komunidad ay may malaking tungkulin upang mas mapalaganap ang serbisyong Salud Bicolnon para sa bagong Pilipinas na ang bawat buhay mahalaga. Diyos mabalos. Thank you very much po. Palapakan natin RD Albornoz sa napakaganda at komprehensibo pong presentation. I'm sure marami po kayong mga napansin at marami kayong mga nakita. Some of us were surprised of the services and of course programs, kasama na po yung mga policies na nabanggit po doon. Pero hindi po doon, siyempre, mga kababayan, marami po tayong gusto pang malaman because DOH Bicol cannot present that doon sa binigay nating oras lamang. No? So napakaikli nun and I'm sure more answers or more questions than answer ang ating pong nakita doon sa presentation. And we will be giving time for our partners from the media to ask questions based on the presentation. And of course, bago po yun, no, gusto ko lang banggitin uli at pasalamatan ang Bicol Medical Center. Palakpakan ulit natin sa pangunguna ni Dr. Ronnie Higantone. Taga doon po yan sa amin sa Sorsogon. We're so proud to have Sir Ronnie on this milestone, no, on these achievements of BMC. And of course, lahat po ng mga taga Bicol Medical Center. And I'd like to mention lang, nandito rin po ang aking kaibigan, katabing-katabi ko, palagi kong kasama, Ma'am Arlene Riario po ng Regional Nutrition ang ating pong Regional Nutrition Program Coordinator. Thank you very much po, Ma'am Arlene. And marami pa po dito maya-maya ay makasama po natin sa ating pong question and answer portion or segment dito po sa Kapihan sa Bagong Pilipinas. Again, I'd like to mention po, live tayo sa lahat ng mga online platforms ng Philippine Information Agency sa Bicol, sa 6 po na lalawigan. At of course, tayo po ay napapakinggan sa pamagitan ng Radyo Pilipinas. Maraming salamat po kay Ma'am Nance. Ma'am Nance, thank you so much. At sa lahat ng mga taga-RPI. No? And of course, nandito rin po ang head ng ating pong Philippine News Agency, Miss Queen. Maraming salamat po. Sa lahat ng ating pong mga kasamahan sa media, Quadri o yung ating Quad Media, no? Nandito po sila lahat upang bigyan po ng kaliwanagan ang iba pang mga bagay na nais po nating malaman. I'd like to mention yung aming pong Deputy Regional Head. Palakpakan po natin ang aming pong punong abala dito ngayon, Ma'am Lisel Makatangay. Thank you very much, Ma'am. Ang team ng DOH sa Bicol, palakpakan din po natin sa pag-set up to sa napakagandang lugar. Kasama po ang BMC team. Palakpakan natin po sila. At nandito rin po, pasalamatan ko na rin ang ating pong team sa Philippine Information Agency. We're live. That's why hindi na natin ito patagalin pa. Tayo ay tutungo na sa ating pong question and answer portion. And this is Dudes Marianito, your moderator dito po sa ating pong Q&A segment po. Unahin na natin na wag na nating patagalin ito. Ano? Marami tayong mga questions na agad na nandito, but let's try to have it in proper order.
unahin natin, tawagin po natin ang una pong magtatanong mula sa Legazpi City, sa DWZR Legazpi. Tawagin natin Sir Erasto Alerta of DWZR. And this will be followed by Donna Canieva of Radyo Aguila Naga, Elmer Año Nuevo of Radyo Bandera, in that order, please. Please go ahead, sir. Good morning. Yes, good morning. To RD, Dulce Marianito, sir. And of course, to all the guest speakers. And my question is for Dr. Rodi Anthony Albonza. Ano to, sir? Albornoz. RD. Sir, my question is about dun sa development projects pa po na bakit nawawala ako? Okay, hahanapin ko. Pa po sa mga hospital, especially sa mga patient, bakit nawawala to? Hello? Okay na po ba? Ilan pa po sa mga hospital sa provinces in Bicol Region ang may mga kakulangan pa po sa kagamitan? Dahil marami pa po sa mga probinsya ang nangangailangan pa naman ng kagamitan sa ngayon in support doon sa project po ng DOH para mas mapaganda pa ang services sa community. Sir, before sumagot si RD, let me remind media friends that you only have one question and one follow-up, no? And again, we have to strictly abide on that rule kasi po sa ating oras. RD, yung pong katanungan. Maraming salamat po sa inyong katanungan. Yung concern niyo po ay tungkol po doon sa Health Facility Enhancement Project po. Meron po tayong focal person po dito na si Architect Lloyd Payade, who can assist us in answering the queries. No? Si engineer po, bigyan natin ng yes sir. Sige po. Good morning po to all na po, to our partners and media friends. So, with regards to the question naman, sir, continuous si DOH sa mga partners nating hospital to provide all the necessary equipments. As of this moment po, may mga forbidding po tayong mga list of equipments for the major hospitals natin, including the super health centers, mga equipments din po para sa mga rural health units natin. So ang pinaka-priority po natin talaga is the order of priority is our hospitals, super health centers, rural health units, and to the barangay health stations po. Thank you po. And follow-up question ko po, sir. Sa digitalization issue po, ilan pa po, sir, or RD sa Bicolandia ang hindi pa po gaanong napagat na ng focus dito po sa digitalization? Dahil mas kailangan po natin ito ngayon. As mentioned earlier, yung Catanduanes po is nangunguna dito. But what is the next? And what province is, aside from Catanduanes, na mabibigyan po nitong nasabi ng programa po ng digitalization? Thank you po. Again, maraming salamat po sa katanungan nyo. Tungkol po ito sa electronic, no? Logistics Management Information System. Totoo po yun. Sa totoo lang po, 6 na probinsya ng reyon naman po ay kinaskade po natin. Pero base po sa latest po na data po natin, ang Catanduanes lang po ang nakapagkumpleto po, no? Ng lahat ng RHUs and the local government hospitals po. Meaning, ginagamit na po nila yon. So, nag-launch po tayo nito nakaraan lang last month through the support, of course, ni Governor Kua, no? Susunod po diyan ang mga iba pang probinsya naman po. May mga takers naman po. Ang isa po nakikita po namin ay susunod ay Sorsogon, no?
Isa pong very supportive rin yan. At other naman, by face naman po yan, sa kasalukuyan lang ngayon, Catanduanes lang po muna ang nakapag-achieve na 100% na maging functional ang kanilang LMIS po. At yan po ang maaari ko lang pong isagot po ngayon. At rest assured po, lahat po ng target po talaga ng region ay all provinces are digitalized as far as yung logistics management and information system. Makakatulong po talaga to lalo na sa pagde-deliver po at po-provide ng mga health commodities katulad ng gamot at mga equipments po para sa mga health facilities po natin. Thank you po. Maraming salamat, Sir Erasto Alerta. Thank you so much, RD. Next is Donna Canyeva of Radyo Agila. Yes, ma'am. Good morning. Magandang araw po sa lahat ng mga dumadalo sa ating kapihan. Ako po si Donna mula po sa Radyo Agila Naga. At ang aking katanungan po ay naka-address sa National Nutrition Council representative po natin kay Ma'am Arlene Riario po. Ano-ano na po ba yung mga tukoy na lugar dito po sa Bicol Region na mayroong mataas po na kaso ng malnutrition na tinututukan po natin? Ano po yung top 1 at mga sumunod pa po? Salamat sa tanong mo. Alam mo, gusto ko sanang 2024 data ang may ulat sa iyo. Ngunit sa ngayon ay pinoprocess pa at tinatapos pa ang processing ng lahat ng datos. Pero base sa 2023 data natin, ang may pinakamataas po na stunting, na yung pagkabansot, na siyang malaking problema, hindi lang sa Bicol, kundi sa buong Pilipinas, ang Camarines Sur po ang pangalawa sa 14.54%. At ang nauuna ay Catanduanes at 15%. Kaya ko siya inuna, alam naman natin kung gaano kadami at kalaki ang Camarines Sur. So, halos triple or more ang bilang or magnitude ng mga bata na bansot sa buong Camarines Sur compared to Catanduanes. Ang susunod na probinsya na susunod na highest tayo sa stunting would be Masbate. So, ito yung usual nating top ranking provinces. But per province also, ay meron din tayo mga top-ranking municipalities, no? And meron tayong binubuo always na ano ba yung pinakamatataas sa buong Bicol region na mataas ang stunting. At masasabi ko, dahil na nga siguro sa kalakihan, ano, ay marami po dito ay nakapasok mula sa lalawigan ng Camarines Sur. Okay. Follow-up question po, paano po ba tinutugunan ng kagawaran po ng kalusugan o ng DOH at maging ng yung pong problemang ito sa malnutrition? Maraming salamat po. Alam mo, ang problema ng malnutrition ay hindi kayang isolve lamang ng isang ahensya. Ang Department of Health, ang chair ng NNC Governing Board. Pero kakailanganin natin dito ang all-out, all-agency support para dito, lalo na nga yung ating mga local government units. Napakahalaga na ang lahat ng local government units ay nakikiisa at gumagawa ng kanya-kanya sariling plano, nutrition action plan ang tawag natin dito, upang masolve nila ang kanilang nutritional problems. As I said, stunting yung isa nating napakalaking problema. So hanggang sa barangay level, kasama natin syempre ang DOH, Department of Agriculture, at lalo na nga ang Department of Interior and Local Government na nagsisiguro na bawat functionary ay may nabubuong local nutrition action plan. At ito ay tutugon sa lahat ng problema. So again, malaking role ng ating local government executives para dito, kasama na yung mga NGOs at iba pang mga CSOs natin. Sinisiguro natin, unang-una, na may nabuo silang plano. Pangalawa, ito ay nai-implement at namomonitor. So hindi lang po siya sa pagbibigay ng pagkain na pinakasikat sa lahat ng mga interventions, ngunit kasama na po dyan yung food security issues. So agriculture ang partner natin dito. Yung nutrition governance ang napakalaking isang big factor para po sa improvement ng nutritional status ng buong bansa at buong Bicol region in particular. Salamat. Thank you very much, Ma'am Arlene. Maraming salamat, Miss Donna. Next is Elmer Año of Emma Production and Radyo Bandera. Sir, good morning. Good morning po sa lahat kay Dr. Eric at Dr. Gigantoni. Ano po ang meron sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na nawala po sa BMC with regards po sa services, sa health services?
Si Dr. Eric Raburar po. Good morning po. Thank you sa katanungan po. Actually ho, for the information of everyone, ang Department of Health po ay may 17 specialties sa kada regional office, regional centers po. Doon sa 17 pong yon, 11 po ang nakay Doc Gigs. Galing. Sa amin po, 5. Kaya lang po, ang kagandahan nito, kaming 5 rito, Doc Echano, yung 2 pong TRC Ron, kami po ay nagtutulong-tulungan. Kami ho yung pinaka big brother concept ko, sino wala, bibigyan. Yun po ang hindi nyo alam. Pag wala kaming gamot, isang tawagan lang. Boss Gigs, wala kaming gamot. Yun lang po yung masasabi namin. Para ho kasing ang nangyari doon sa 17 centers, ay kami-kami na lang ho ang nagtutulungan. Kung ano yung wala kami, isang tawagan lang. Kung ano naman yung meron sila, doon naman po namin pinapalusutan na doon na lang po kayo, tatanggapin po kayo at natawagan na po namin sila. Ganun lang po yun, to make it more simple po. Kaya po, inuulit namin, doon po sa 17 target specialty ng Department of Health, kami-kami na lang po nagtutulungan, 11 po ang nasa kanya, 5 po ang nasa akin, pero ho, ang target natin po, target natin is lahat po yun, buong 17. Dapat kada etong 3 ospital na to ay magkaroon po. Yun po yung target natin kasi para naman po sa mga kababayan natin na, alam nyo, mamamasahe pa, papunta ng Naga, papunta ng Sipokot, pero po ang pinaka-target natin po talaga, hanggat maaari po, makuha natin yung 17 na specialty centers na gustong i-target ng Department of Health for the Bicol region po. Yun lang po. Sana nasagot namin yung katanungan niyo po. Thank you. Thank you po. Kay Director po, kung may hihilingin po tayo ngayon sa ating Pangulo para sa DOH Bicol, ano po yon, Director? Thank you. Idudugtong ko lang po. Actually, ang gap po dito, yung nabanggit po na ni Doc Eric, na mayroong mga kakulangan as far as the services are concerned. Kaya po, ang pagbabasehan po natin, base doon sa kanilang ginawang Health Facility Development Plan, yung pong pwede natin gamitin as a basis for assistance sa Central Office at kay Pangulo para dagdagan ng pondo, no? Para yung po ang ating nakikitang isang paraan po. Kasalukuyan, meron na pong 2025 na preparation na, budget preparation. Pwede po natin isalang na rin po yan. Meron na pong initial po yan this coming July actually. So yun po, pwede po natin i-consider po for 2025. So yan lang po ang may share po namin. Ang pagbabasehan pa rin po natin ay yung Health Facility Development Plan kasi yun po talaga ang pag-aralan talaga kung ano yung kulang at kailangan na services at priority po. Salamat po, Sir Elmer. Thank you very much, RD. Maraming salamat, Doc Eric. Thank you so much, Sir Elmer Año Nuevo. Next is Madam Antoinette Eduardo, One Media TV, and to be followed by Miss Melissa Manzanilla of The Way FM, and then Jessica Kalinog, GMA7. In that order, please. Good morning, ma'ams and sirs. And sa lahat pong nandito ngayon, Antoinette Eduardo po from One Media TV 48 Naga. Ito pong katanungan ko a while ago, it was quite comprehensive already. But just yesterday po, merong pinalabas ang DOH patungkol dito sa dengue cases na masyado po siyang tumataas. As per po, we have 5,547 cases reported from May 5 to 18 at tumaas po ito nung June 2 to 15, 4,689. Pero hindi po nakalagay dito kung dito po sa Bicol, connected po dito. Kumusta po yung cases natin in terms of dengue? RD, if Maraming salamat sa katanungan nyo. No? Talagang mataas po ang cases. I don't have the actual figures po ngayon, pero makukuha ko po yan mamaya po.
base dun sa aming RESU po, no? Regional Epidemiology Surveillance Unit. But rest assured po, meron na po kami mga initial preparation naman kasi rainy season naman po talaga. So cyclical po talaga yan. So handa naman po tayo as far as yung mga kailangan na preparation in terms yung mga tinatawag na vector control commodities po. No? Ito yung at the same time, yung kampanya po, yung tinatawag natin yung iwas dengue po ba? No, yung fogging at the same, pero selected fogging po 'yon. So yung mga control ng mga water reservoir. So rest assured, as far as dengue is concerned po, controlled pa naman po dito sa region, sa Bicol region. But kahit na control po, meron tayong initial preparation in terms of procuring ng mga kailangan para po ma-address itong mga dengue infection po. Possible dengue outbreak po. Hindi pa naman tayo dengue outbreak. So control pa naman po tayo. Thank you very much, Doctor. Siguro puntahan ko din po yung napag-usapan kanina that there will be more specialty centers na gagawin dito sa Bicol region at dito din po sa Camarines Sur, dito sa Bicol Medical Center. Ngayon po, patungkol po dun sa specialty centers, ano yung nakikita natin na mga programs or mga that will benefit people, specifically here po sa Bicol Medical Center? Ano yung nakikita natin na mga karamdaman o na pwedeng matulungan nitong mga specialty centers that will be put up here? Morning everyone. Si Dr. Gantoni po. Tungkol naman po sa tanong nyo, may correction lang po akong isa. Kasi po yung sa specialty centers po, ang designated po talaga ngayon is 18. So a month ago, meron na pong binigay ang DOH na paghiwalayin po ang trauma and burn care. Kaya naging 18 po, correction kay Dr. Kwan. So at present po, ang Bicol Medical Centers, 1,000 bed capacity. Meron po kaming 18 specialty centers now that are functional because we have the adequate manpower and the sufficient number of, relatively sufficient number of infrastructure and equipment. So dito po, sa Department of Health AO 2021-001 and 001A, kami po designate as 13 specialty centers. But kami po, Bicol Medical Centers, have 5 additional our own initiative. So in total, that is 18 specialty centers. Dito po sa 18 na to, sa functionality na nireport namin sa DOH, 9 po ang completed functionality nito. Ibig sabihin po nito, kumpleto po ng tao, may mga gamit, at meron pong lugar na pagtatrabahuan. So, on process naman, looking forward, ang Bicol Medical Center is on the process of developing the liver care center. Sa last year, 6 pong ospital ang atasang gumawa nito. Kami po naman, padala na po kami ng doktor ngayon sa China for liver care. Si Dr. Bob Cassin, si specialista po sa hepatobiliary, and now nagtitrain po siya for liver transplant. Doon naman po sa another specialty center that our own initiative, as suggested by the Department of Health, gagawa po kami ng dental care center. So dental care center is on the process. Actually, meron na po siyang mission and vision to be developed hopefully by this year. Nagkataon lang po na meron kami pong maraming items. So we now beefing up our team in the dental care. And sa tingin po namin, ito po ang nakaligtaan na gawin din ng DOH ng dental care center. Sa lahat po, ito po ang mga susunod na mangyari dito sa Bicol Medical Center. And also, we do hope na pati po ang national government gagawa po ng our initiative dito sa dental care center. Tungkol po naman sa serbisyo, ito po, sabi nga ni Dr. Eric Raboral, kami po naman 5 hospital ay tutulungan dito. So kung anong pagkukulang ng isa, tinutugunan po namin. So, lahat po ng serbisyo na specialty na meron po ang Region 5, kami po nagtulong-tulong para po sa gawain ito. Kami po, kaya ang Bicol Medical Center, and especially Region 5 right now, sa statistics po namin, wala na po kaming nire-refer na difficult cases sa Metro Manila
kasi nabamanage na po dito sa Region 5. So that's zero referral po kami as our data shows. Kaya po, lahat po ng Bicolano, bihira na po ang pinapadala namin na referral sa Manila. Except for diagnostic procedures. Ibig sabihin, PET scan and PET CT. And we are now enhancing the cancer center. Kung makikita niyo po dun sa labas, may ginagawa po kami. From the regular HPEP, yung building po namin, na Cancer Institute, that would house now the nuclear medicine. Magkakaroon po nito ng another armamentarium for treatment of cancer na nuclear medicine. So, the cyclotron and the PET CT would be there. Hopefully by the year ends, kasi po building namin would be there. And in total po, wala na po kami i-repair na PET CT for diagnostic procedures outside Region 5. And with that, pag nagkaroon na po kami ng cyclotron and PET CT, other hospitals would buy one. Sorsogon would be buying, PRHMC would be buying. And this would now be a continuous program for cancer care only. Sa lahat po ng specialty center po dito, may mga tao po ito. Functionality-wise, functional po siya. Yung hindi pa po sa non-completed, in process po sila. Lahat, ibig sabihin in process, meron lang gumagtagamot na po sila ngayon ng iba't ibang sakit. Thank you very much, Doc. Thank you po. Thank you very much po, Doc Gigs, and thank you so much, Ma'am Antoinette Eduardo of One Media TV. Patunay po niyan, napaka-humble lang ng ating mga doktor talaga. Bidahan ko na po ng konti. Patunay niyan, doon sa mga sinasabit, binabanggit nila, meron po tayong kasama, dalawang mga batang pasyente po ng Bicol Medical Center, Cardiac Center, na sumailalim po sa matagumpay na open heart surgery noong pong nakaraang surgical mission just last year po, March 2023. So halos taon na po sila. Papakilala ko lang, hindi po sila pwedeng interviewin kasi mga minors po sila, no? Sila po si Desiree Valencia. Patingnan na lang po, patayuin natin yung mga batang ito, at Francis Leon Aguirre, pareho hong 8-year-old na na-diagnose po na may ventricular septal defect. Ano po ito? Yung VSD po, ang layman's term pala niyan, meron pong butas sa puso. Dito na po yan, sa Bicol Medical Center, ginawa yung kanila pong open heart surgery. Kaya po, hindi nga talaga masabi-sabi yung lahat ng mga services, pero ito, sinabi ni Doc Gigs, wala na po silang nire-refer outside Bicol kapag napunta sa DOH, lalong-lalo na po sa BMC na papunta pa po sa labas. Maraming salamat, Doc Gigs, sa DOH sa mga ganito pong mga kakaiba. No? Marami pa naman pong mga dapat ayusin. We have to admit na hindi naman po lahat talaga yan magagawa, but with that, no, yung mga nabanggit niya kanina, kayang-kaya na po palang gawin dito po sa Bicol region. And you're going to see also the ways forward mentioned by R.D. Albornoz kanina. Next to ask question from the Way FM in Legazpi City, Ma'am Melissa Serio Mansanilla. And then to be followed by Jess Magallanes of Radyo Oragon. And then Ma'am Jessica Calinog of GMA7, in that order, please. Please go ahead po. Oh, good morning. Thank you so much for having us this morning. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Sabi niyo po. Napakaganda po ng theme na ito, sa bagong Pilipinas. I'm Melissa Mansanilla of CARE 104.3 The Way FM in Legazpi. Paano po natin maaabot ang mga kababayan natin na nasa islang bahagi ng ating pong region? Isa po sa mga malalaking challenges to give them services is dahil po sa distance nila sa mga facilities na talagang capable to address their needs. Thank you po. Yes, Doc. Maraming salamat po sa katanungan, Ma'am Mansanilla.
Opo. In fact, itong mga island provinces po, yan ang tinatawag naming GIDA, no? Yung mga GIDA areas. Yan po yung mga priority, actually, priority areas namin. In terms of providing una-una yung human resources for health. So, doctors to the barrios po, ay yung pong una po namin ina-assign po doon sa mga lugar na hard to reach areas. So, yung po ang isang concern po as far as yung personnel ay concerned. Pangalawa po, yung mga equipment po and facilities. HPEP priority rin po yan. So, nabanggit po ng ating kasama pong si Architect Palayo. Isa rin pong ano po yung concern. At pangatlo po, karagdagan lang po sa HRH deployment, meron po tayo sa post-residency deployment. Nag-usap po kami ng mga medical center chiefs. Yung mga graduate po ba natin ng mga post-residency, mga specialty, doon po muna magbibigay ba ng services po for a certain period po as a payback naman po. So yun po ang so far ang nagiging ano po natin, ang priority po in terms of building health facilities, no, super health center at paglalagay rin ng augment na pagkaragdagan lang ng tao, no, kasi LGU naman po dapat ang mag-provide, no. So yun po ang aming pong ginagawang isang approach po in addressing itong mga island provinces po, GIDA areas po. Thank you on that, ma'am. Thank you. Yes, go ahead. Okay. Ang mental health issues po has been a great need po ngayon, ano, na nangyayari, especially po among the students. What partnership are you doing with the CHED or Department of Education to address this matter? Thank you. Mental health talaga, isa pong issue po yan. Pero meron po tayong tinatawag na Adolescent Health Program, no? At tinatayap naman po natin diyan with the Health Promo rin kasi meron tayong arrangement with the DepEd, yung tinatawag na Healthy Learning Institution. So meron po tayong MOA with the DepEd schools, no? At kung saan po i-implement to. Isa pong component diyan ay yung using the mental health to the students, no, applying these programs or interventions. Iyon po so far ang ating po nagiging tie-up. Kakaumpisa lang po natin, actually, itong healthy learning schools. Healthy schools po, tawag naman po natin dyan. So yun po ang aming arrangement po to reach the students, no. Siyempre, talaga yung mga ganyang age group lang po ay medyo vulnerable rin po sila. So thank you on that. Pero as far as kung meron man lang findings po, meron po tayong tinatawag na trained RHU personnel, tinatawag natin mental health gap. So doon po sila i-refer kung kinakailangan ng mental health services. May gamot po tayo doon na ibibigay po kung kinakailangan naman po. Pero kung counseling lang po, pwede rin po. At the school level and at the RHU level, pwede naman. Kung kinakailangan pa i-elevate pa, i-refer, nandiyan na pong ating mga medical centers po with the complementary specialists po, mga psychiatrists po. In fact, ang Bicol Medical Center, I think, is the referral center for mental health. Maybe Doc Gaze can further share on this. Sige. Tungkol naman po sa treatment. So, ang Bicol Medical Center po as one avenue for that, yung Bicol Medical Center, Don Susano Estate in Pili. So, nandun po yung Department of Psychiatry. We have this machine that the only Bicol Medical Center have, the Deep Transcranial Electromagnetic Therapy. Sila po, machine po siya na non-invasive treatment for depression, chronic smoker, and the like. So, dito po, yung pasyente po may program po na gagamutin sila na wala pong oral medications. It's only a helmet that would be used by the patient. May treatment protocol po sila. And we're very proud of it that we are the only psychiatric facility that we have. Even National Mental Health in Mandaluyong benchmark us for that equipment. This has been purchased through HPEP way back in 2019. So the psychiatric facility of Bicol Medical Center is gearing toward an advanced comprehensive psychiatric facility. That is why our development plan po doon is in Bicol Medical Center Pili. It's not only psychiatry, but we dwell now on primary health care. Thank you so much.
Maraming salamat po, RD. Maraming salamat, Doc Gigs and Ma'am Melissa of The Way FM. Next is Jess Magallanes of Radyo Oragon Legazpi, followed by Miss Jessica Kalinog of GM7 and Agnes Panizares of Radyo Pilipinas. Yes, sir. Yes, good morning po. Jess Magallanes po from Radyo Oragon Legazpi. Sundan ko na naming kasama sa media si Ma'am Melissa. Ano po ang, sa dinami-dami pong programa ng Department of Health, ano po yung programa natin doon sa mga taong may sakit po sa pag-iisip? Director po. Yung sakit po sa pag-iisip, yun po ang tinatawag na meron pong mental health program po. Yes, sir. Yan po. Ayun pong ating ginagawa ngayon. Kinakapacitate po natin ang mga rural health units po, no? Para early recognize and diagnose at makapagbigay po ng pang-unang lunas po. Meron pong medicine po tayong binibigay rin po. Pero nagbibigay lang tayo ng tinatawag natin drugs for mental health kung na-train po sila. No, so yun lang po. But rest assured, tinatawag natin mental health access program po yun. Yung MHGAP ang tinatawag po. So may mga selected areas po tayo sa mga RHUs at pinapalawak pa. Opo. Okay, pero yun ay the treatment part. Pero yung promotion po, ay doon po papasok yun sa health promotion na po natin, na unit naman po. So may mga kampanya po tayong ginagawa para ma-improve po at maging ma-promote ang mental health. Okay. So, RD, kami pong taga-media sa Legazpi, nagpapasalamat kami kasi nabigyan ng magandang posisyon ang pinakamagaling na dating City Health Officer ng Legazpi, Dr. Alex Holbert Gallego. Well acknowledged po yun, sir. Yeah, napakabait po niya, napakagaling na doktor ng City Health Office ng Legazpi. Para po kay Ma'am Arlene, hindi ko nakita for almost a year. Dito lang pala kami makikita. Oo nga. Dito lang pala kami makikita. Ma'am Arlene, ngayon po Nutrition Month, ano po ang mga programang ipinapatupad ng National Nutrition Council? Thank you, Jess. Una sa lahat, gusto kong ipaalam sa lahat na ngayon pong July is our 50th Nutrition Month. At ang tema po natin ay Sapipan, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat. So, dito lahat tayo kasali. Dati-dati kasi merong focus na iwasan ng stunting, pababain siya. But this time, ang nais po natin ay isulong more ang ating Philippine Plan of Action for Nutrition na siyang directional plan. Ibig sabihin, dapat hanggang sa barangay may plano. May plano para masugpo ang malnutrisyon. At hindi lang po yan yung mga pandak na bata or mapayat na bata. Kasama na yung overweight and obesity, no? And plus food insecurity na siyang lumalaking problema natin. Kahapon lamang ay nag-launch po tayo sa region, nag-regional launching tayo ng Nutrition Month sa Tabaco City sa umaga at sa hapon naman nasa Ligao City ako for another launching, no? At nakita ko sa marami at nag-report sa bawat munisipyo, iba barangay, nagsimula rin po ang Nutrition Month kahapon, no? Kasi July 1 kahapon. Sa NNC, marami po tayong digital campaign through the NNC FB, plus sa DOH, plus yung iba pa pong partners natin na kasama sa ating Regional Nutrition Committee, na ang chair, of course, ay si Dr. Albornoz na sa Department of Health. So inaasahan po natin and hopefully everyone will get involved para sa ating kampanya sa pagsulong ng ating PIPAN. Hindi kasi pwedeng maresolba ang nutrisyon na isa lamang. So talagang dapat lahat tayo magkakasama para dito. And ang media per se ay malaki po ang role dito kasi kayo yung mas pinapakinggan at nakaka-reach ng marami. So please join us in our campaign na siguraduhin lahat ma-involve para po siguraduhin na sama-sama tayo at saka nutrisyong sapat para sa lahat. Salamat, Jess. Thank you very much, Sir Jess. Maraming salamat, RD and Ma'am Arlene. Next to ask question is from GMS7, Miss Jessica Kalinog, please. Hello po, good morning po. Para lang po sa yung po pwedeng mag-answer na lang din
given po na marami, yung na-mention po natin, marami na po tayong services, health services po na na-offer po dito sa Bicol Region. How do we plan po to accommodate po yung influx po ng patients? Kaya po ba natin maka-accommodate pa ng mas maraming patients given po na may mga pumupunta rin po dito from other places? Influx daw po ng patients. That is for BMC, ma'am? For any For po pwede. lahat po ng hospitals. Si Doc Gigs, sir. Kung nung pumasok po kayo, nakita nyo ba na napakarami naming pasyente sa outpatient? Nung nag-COVID po, nabuksan ang isip ng mga bawat mamayang Pilipino to be aware of their health consciousness sila. So with the development of the specialty centers and also the bigger, the mind change of people, dumami po ang health conscious na. So, kaya po, napakarami ng pasyente dito. Dito po sa amin, makikita nyo, overcrowded na po ang outpatient namin because of the better services that we have. Meron po kaming manpower. We have the adequate supplies of medicines that are free. But we don't have the necessary infrastructure to do that. Yan pong outpatient namin is designed only for 500 bed capacity. And that is there for 2 decades now. Kasi residente pa po ako, nandyan na yan. That is in 1992. So with that, with the better services that we have, it's very fortunate na nagkaroon po tayo rin ng tulong ng mga LGU na dito sa Kamsur. And I would like to commend Camarines Sur for having an innovative way of delivering basic services to the constituent of Camarines Sur. Sila po, kung makikita niyo po ang Kamsur, ang ginagawa po nila, yung mobile buses that they have. Meron po yun ng sariling x-ray, ultrasound, and also yung manpower to do that. May laboratory po doon. And they go to GIDA areas in the locality of Camarines Sur. And that's why yung local government units right now, in the provincial government at that level, has been very innovative in their delivery of their basic services. Kami po naman talaga, kung makikita nyo, yung Naga City Hospital is also building their own hospital and also enhancing their local health unit. But again, the influx of people, hindi po natin makokontrol yun. Why? Because of better services of the Department of Health. Yung libreng gamot, zero out of the pocket, and PhilHealth benefits at that. So, ano po ang gagawin natin dito? What we're doing right now is to further capacitate po doon sa mga LGUs that we are building now their infrastructure. Yung pong super health centers. And with this capacitation po, ang ginagawa po ng BMC and also our comrades here, tinutulungan po namin ang LGU to develop their own delivery systems in primary health care. And ito po, and kami po sa Department of Health, we are mandated to develop our own Bukas program. That's why yung Bicol Medical Center will be venturing not only in specialty care, but also we're now venturing on primary health care. Kami po, ang primary health care namin, may ginagawa po kami ngayon dun sa Pili. And we're very confident that we will have the people that would take care of that, and that is the family medicine. Equip po siya ng manpower, and now we're financing our own Bukas project, no matter how small it is. They are now undergoing construction in Bicol Medical Center Pili, together with, nasa procurement na po ang mga gamit na pangangailangan namin. But then again, the DOH is constructing and developing Bukas centers that would augment the LGU's primary health care. And I do commend all the provinces in Camarines, in Region 5, that even the governors right now are very enthusiastic in developing their primary health care and enhancing them in their own little way. Yan lang. Thank you po. Question na lang for RD. Na-mention po natin yung health services to the public. Kumusta naman po yung ating health workers po sa Bicol Region? Kumusta po ang situation nila and yung benefits and services po ba tanggap din po nila? About the health workers po? Yes po, RD. Kung natatanggap daw po ba yung mga benefits and kung okay naman. Sir. Heya to, heya. Pero
As far as the health emergency allowance is concerned, ang pinaka-latest po natin dito, naibigay naman po na lahat ang ano po natin. In fact, if you will allow me to share, for Camarines Norte, as of June 20, 2024, 13 pong health facilities po, 90 million na po ang naibigay na po. Okay. For Sorsogon, out of 19 health facilities po, 270 million na po ang naibigay na rin. Na-i-release na po. Ibig sabihin ito, na-claim na po nila. And for Catanduanes, out of the 11 health facilities, 82 million na po ang na-claim na rin po ng mga health workers rin po. For Kamsur po, kapitbahay po natin dito, out of 33 health facilities, 340 million na po ang naibigay na po. Kasama rin po dito ang mga private health facilities na po. So hindi lang po to government health facilities. So yan po may share, rest assured. Tinututukan naman po ng ating office naman po and providing yung kanilang mga health benefits po. Kasama rin po dito yung mga taga-TRC natin. Yun lang po. Thank you, Sir, ma'am. sorry, ano ko na lang din po, pahabol ko na lang din po siguro. Bukod po doon sa benefits, sir, how about naman po yung iba pa pong pangangailangan ng ating health workers po? Po sa ngayon, yung binibigay po natin sa kanilang assistance po. Sa ngayon po, meron pong tayong tinatawag na in partnership with the Health Promo Unit, tinatawag na Healthy Workplace Initiative, Healthy Workplace Campaign po. Nag-start lang po yon, nag-launch lang po tayo last month. And isa po doon sa mga aspeto ng healthy workplace is making the work environment at least siyempre komportable ating manggagawa at saka nabibigay rin ng karampatang benepisyo. Yung salary standardization law, ini-implement po natin rin po yan. So, yun ang mga karampatang tawag dito, benefits na kanila pong nakukuha. Aside from making their work environment conducive na, para hindi naman po sila ma-mental stress naman po. So, yun po so far ang ginagawa po natin. Healthy Workplace Campaign po yun. Thank you very much. Thank you so much po. Thank you very much, Ms. Jessica. Thank you so much, RD. Thank you so much po, Doc Ronnie. Next is Agnes Panisares of Radyo Pilipinas, followed by Ms. Janessa Sevilla of Brigada News FM, then Raiz Barcia of Manila Times. In that order, please. Hello. Hello, good morning po. Agnes Panisares from Presidential Broadcast Service. 2 points lang po, in general and specific. Very briefly, RD, ano dapat ang ating asahan mula sa DOH Bicol CHD upang makatulong sa isinusulong na bagong Pilipinas ng ating kasalukuyang pamahalaan? And specific puntuhan ko lang po yung katanungan ni Ma'am Antoinette. If you may add, sir, pinaghahandaan na natin ang La Nina, kabilang sa ating 8-point agenda ang handa sa krisis. Ano ang paghahanda ngayon ng DOH Bicol, CHD laban sa mga emerging infectious diseases ngayong panahon ng tag-ulan? Yun po. RD, there are 2 questions. One is the about other programs na pwede daw pong maibigay ng CHD Bicol, if I got it right, ma'am. And then the next one is ito daw pong mga preparation ng DOH Bicol sa mga infectious diseases comes La Nina. Sir. Maraming salamat po sa katanungan. As far as yung additional programs na ibibigay, na maaasahan ng mga Bicolano po, in fact, katatapos lang po ng National Health Sector Meeting po. Dito po ginanap sa Legazpi po. At ang direktiba po ng ating Secretary of Health ay 2 po. Actually, 3. Ang una, yun sa bukas, yung tinatawag na bagong Urgent Care and Ambulatory Services. Yun po ay talagang i-implement po. At nag-usap na po kami ng mga medical center chiefs po dito. Possible bukas site po dito. In fact, ang Bicol Medical Center po, meron na na-identified na site po yan dito po sa Pili. At itong bukas center na to is one way of decongesting
yung mga health facilities po natin, mga medical centers po. Imbis na pupunta pa dito sa hospital, pwede na po doon sa tinatawag nating bagong urgent care and ambulatory services. Outpatient lang po to. Hindi po siya inpatient. Ibig sabihin, pwede gawin doon ng minor surgery and other diagnostic procedures. So, yun po. Ang location naman po dapat, merong mga catchment area siya. No? Para hindi na po sila lahat pupunta doon sa mga referral hospitals. Para mga referral hospitals po natin, mga Apex hospitals, makapag-concentrate talaga sa mga complicated cases o more difficult cases naman po. Pangalawa pong direktibo po ng aming secretary ay yung purok kalusugan. So, imbes na barangay level, ito na mismo yung purok. So, household level na mismo ang target. Kaya po, ang isa po namin nagiging approach po dyan, meron pong inisyatibo ang GOA, Camarines Sur. Tawag naman niya ang sa kanyang initiative ay Sitio Health Workers. Tinanggal niya yung barangay health worker, ginawa niya Sitio Health Workers. Kaya maganda ang kanilang performance as far as the immunization coverage is concerned. Talagang nagbabahay-bahay. At hindi lang immunization but providing other health services, primary health care services. At yung pangatlo po ay yung meron po ngayon dinidistribute ang central office po. Yung tinatawag natin mobile van clinic po na 83 units po to. At ang Bicol po ay recipient rin ng 6 na units po. 6 na probinsya po ang makaka-receive nitong mobile van clinic. Meron siyang kompleto na po to. May hemo-analyzer, may x-ray. So all the works, no, outpatient basis, pupunta-punta po to sa mga iba't ibang lugar ng kanilang munisipyo po or hard-to-reach areas. In fact, schedule na po for the distribution to. Iniintay na lang po ang signing ng deed of donation at MOA po. At yun po, ay schedule na po, distribute from central office po yon. Pero gaganapin po yun sa Malacanang. So, yun po ang pangatlo na mga paraan po. As far as the La Nina is concerned, nasa preparatory naman po tayo. Makakaasa naman po. Meron naman po tayong, on top naman po dyan, yung Public Health Preparedness and Response Unit po natin. Meron na tayong pre-positioning, no, ng mga emergency commodities and medicines kung kinakailangan po. Doon, nakalaan na po yan sa mga provincial DOH offices po. In charge po dyan si Dr. Millena. So, siya ang ating pong tututukan pag as far as the La Nina is concerned naman po. Kasi tag-ulan nga. At mabalik rin ako dun sa nagtanong sa akin sa dengue. Yes, increasing ang dengue, pero compared sa nationwide, hindi na pinakamababa po ang Bicol. So far, maganda na po ang ginagawa mga initiative at campaign ng ating mga local government units. Yung tinatawag na 5S, search and destroy breeding sites, no? Seek early consultation kung meron pong nakaramdaman sakit, and mga tatlo pa na assignment yan. Pero yun po, so far, ang programa po na ginagawa po ng DOH po. Thank you on that po. Thank you, Ms. Agnes, and thank you so much, RD. Next is Ms. Janessa Savilla of Brigada News FM, to be followed by Ms. Rides Barcia of Manila Times, then Pierre de la Peña of One TV. Yes, ma'am. Good morning, everyone. Of course, unang-una po, kami po ay sumasaludo at nagpapasalamat sa Department of Health sa mga programa may kaugnayan sa pagpapatibay pa ng mga pasilidad at serbisyo sa mga ospital. Kaya lamang po, matanong ko lamang sa pagdagdag po ng ating mga bed capacities at mga serbisyo, kayang-kaya po ba ito ng ating mga doktor sa pagdating po sa bilang or kailangan po natin magdagdag ng mga doktor? May mga nakakarating po kasi sa amin na pag minsan, naiintindihan naman nila yung mga doctors natin, marami pong iniikutan niro-round sa mga ospital. To the point na may mga pagkakataon po na minsan nahuhuli sila na mag-check noong pasyente dahil marami nga pong pasyente. So, in advance na teknolohiya, dagdag na pasilidad at bed capacity, sa tingin po ninyo, kailangan pa po ba natin ng mga mas maraming doktor dito sa Bicol Region, particular na sa mga ospital,
Or enough na po itong mga doktor natin ngayon? Yun lamang po. Thank you so much. That question is addressed to anyone, ma'am? Doc Gigs, sir? Ang Departamento ng Kalusugan po, tsaka po yung Department of Higher Education, programa po ng gobyerno long term is to develop medical school in every region. Sa Kamsur po talaga, meron pong 2 applicant for College of Medicine. Yung Sibisua, sa government hospital, and also a private is Naga College Foundation. Kami po naman sa Bicol Medical Center, kami po ang base hospital nila. And their application is now on the CHED. That is the long-term plan of the government. Sa Albay po, wala po silang problema kasi may dalawa na po silang existing na medical school. That is on the long-term plan. On the plans for the immediate plan to enhance the bed capacity, ang Bicol Medical Center po, meron pong application. Actually, it passed through now the Congress and the Senate na po siya for increase in 1,500 bed capacity. Presently po, Bicol Medical Center has 1,300 plus beds inside the room. So we're functioning more than 1,500 beds. Our admission rate is 100.9%. Mas mataas po. Correction lang po sa enhancement po ng bed capacity ng aming kaibigan dito, yung BRHMC. Dapat po, ilan na ba sa inyo? So ang application po nila is from 450 bed capacity to 800 bed capacity enhancement. Medyo, yung data po, medyo na-late po yun. Yung po, it passes now to the Congress and we're not awaiting for the signing of whatever na may enhance sa amin yun. In terms now of the availability of the doctors, totoo po yun, kulang po ang doktor sa Pilipinas. Kulang po talaga. As exemplified, even po kami dito, nagkukulang pa po. We're trying very hard to deploy. Sa ngayon po, we have 22 deployed graduates of Bicol Medical Center scattered all throughout Region 5 and also part in Mimaropa, and nandun po ang iba sa may Leyte po ata kami ngayon. So with that deployment, sinisiguro po namin yung level of care na binibigay namin on the specialty level, natutugunan po nila. Pero po yung plano na i-capacitate po ang bawat LGUs, nagkukulang po talaga. This is a nationwide problem. It is a problem of the Republic. And natutugunan naman po on the long-term plan. Kaya po the LGUs, the provincial level and the local LGUs are now innovating their practice in delivering their basic health services. Kaya po itong programa ngayon ng Department of Health na bumibili po sila ng bus, mobile bus, na well-equipped with X-ray, ultrasound, laboratory, and manpower that would complement, that would go to the GDAS. Ito po, has been, the Camarines Sur government has been doing that ever since. And ngayon po, yun po ginagawa ng Kamsur. But, na-emulate, nakita po ng Department of Health, that is very effective. That's why we're giving up now buses for that. Sa makatuwid po, sinisika po ng departamento na tugunan po ang pagkukulang ng mga doktor. Sa natatapos ang pag-develop ng mga doktor, ang Bicol Medical Center naman together po with the BRHMC and BRGHMC, nag-training po kami ng mga doktor dito para po matugunan ang pagkukulang ng mga doktor. In addition po dun sa sinabi ni Doc Gigs, kami po particular, kasi po kung bigay lang namin sa inyong statistics, kunyari ho, may certain university na nagpo-produce ng doktor, lumalabas ho kasi sa datos ngayon na 80% ng mga graduate na bagong doktor ay nagmo-moonlighting po, hindi po pumapasok sa amin. Kunyari po, yun po yung nakikita namin problema eh. Kukunti na po yung
nag-i-specialista na napupunta dapat sa aming mga ospital. Kunyari, pediatrician, internist. Biruin niyo po, dun sa 100 nag-graduate, 80% hindi nag-specialty. So, general practitioner lang sila. So, ang maapektuhan po, kaming mga ospital po na nagtitrain po ng mga internist, mga specialty, yun po yung sinasabi namin na nagkukulang kami. Nagkukulang kami na specialty. Kasi po, yung mga specialty yan, kung kayo po yung pumasok sa amin, after 4 years, graduate na kayo. Pediatrician na kayo, pero wala namang nag-a-apply kapalit ninyo sa amin. Kaya ho, kahit dumadami yung ating mga pasyente, nagkukulang naman yung mga doktor namin sa ospital namin kasi walang nag-a-apply for the specialty. Yun po yung latest datos po na pinag-uusapan din ng Department of Health. Kami po nararamdaman po namin yan. Kaya po, yun po yung nasasabi niyong bakit walang doktor. Hindi po, may mga doktor po, unfortunately, hindi po, konti po yung nag-specialty na napupunta po sa amin. Yun po yun. Si Dr. Itzano, sir? Yes po, idagdag ko lang po sa sinabi ng aking mabubuting kaibigan, Dr. Giggs and Dr. Raymond po, na ang BRGH-GMC po isa rin po sa problema with regards sa kakulangan sa mga tao sa ospital, especially po doctors and nurses. Alam niyo naman po na ang lokasyon po ng BRGH-GMC is off talaga, malayo. So parang gida areas din siya kasi nga it was before a leprosarium. So mahirap po talagang mag-entice ng mga specialists to come. Pero it does not stop us in delivering good services to our patients and to our clients, especially po doon sa catchment area namin. Sabi nga before ni Dr. Giggs sa kanya, 18 specialty centers, si Dr. Eric, 5. Sa amin po, 2. We have the geriatric eye center po and the eye center. Kaya nakita po ninyo sa testimonial kanina ni RD, yung first corneal transplant po na ginawa sa ospital namin. So, as you can see, talaga pong meron kaming partnership with these two hospitals kasi nga nagtutulungan po talaga at 3 hospital na ito para po magkaroon kami ng kanya-kanyang specialty centers para doon tututo and of course para po magkaroon po ng proper navigation yung mga pasyente sa needs nila. So sa amin naman po in our part po, what we do is we embark on having our own building blocks para po especially sa aming mga doktor. So ginagawa po namin yung amin po mga sariling doktor po namin, pinadadala rin po namin sila sa training sa Manila po para magkaroon po sila ng kanilang residency training program and of course fellowship. And we have succeeded in doing that. So marami na po kaming napag-graduate po under residency training and then fellowship. Pero syempre, malayo pa po kami kasi nga kami yung budding brother ng 2 ospital na ito. So we looked up to these 2 and yun po, tinutulungan po nila kami in their own capacity to help us also to become sooner a tertiary hospital in the future. Maraming salamat po. Thank you. Yes, thank you very much po, Ma'am Janessa Savilla of Brigada News FM. Thank you very much po, Doc Giggs, kay Doc Eric at kay Doc Itzano ng Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Thank you. Then let's tawagin natin po yung susunod na magtatanong from Manila Times, Miss Rides Barcia. Then Miss Nancy Mediavillo, Station Manager of Radyo Pilipinas, Albay. Miss Rides, please. Good morning. Good morning. Based on the presentation, malnutrition, in bleak situation. I'm sorry, the microphone is not good. May I have a word from DOH Director We'll replace the mic, please. Sir Marlon.
The question is addressed to RD Albornoz. Yes. Yes, ma'am. Please go ahead. What are the programs under SDGs of the United Nations, considering it's barely 6 years to go? Which part of the program is achievable in Bicol region? Doc, the question is what particular program is suitable for the Bicol region insofar as SDG? What kind of programs under SDGs Yes, of the United Nations achievable in Bicol region? Sustainable Development Goals, Doc. Ano daw po yung program na achievable in the Bicol region, sir? Yes, there are 17, I think, SDGs, Doc, under the UN. There are 17 17, programs under yes. SDGs. What are those programs na achievable po sa Bicol region? I would like to refer the question as far as the malnutrition is concerned, sa health and nutrition. Okay. Health and nutrition, partner naman po yon. Sa nutritional aspect naman po, kay Ma'am Arlene po. Thank you, Ms. Rides. Yung 17 SDGs natin, I think karamihan doon ay tungkol sa health, nutrition, and others, no? But let me just respond to yung zero hunger, which is part of, if I'm not mistaken, SDG 1, no? Ang ating pong Philippine Plan of Action for Nutrition is one major plan ng ating bansa para po sagutin ang problema ng malnutrition. At saka hindi lang naman kasi yun pagkakaroon ng pagkain o tugunan mo yung healthier diet and the like, no? So, pero sa Pilipinas po, sa ating bansa, ito po yung ating major response para po mabawasan ang malnutrition, pati na yung hunger. Kaya nga, dun po sa ating bagong PIPAN, ang atin pong tinaayos ay yung healthier diets, improved nutrition practices, and access to nutrition services. Yan po yung tatlong pillars na nais nating sagutin or matugunan para mabawasan ang malnutrition. At kasama na po doon yung iba pang mga magiging sakit kapag ka naging malnourished ka. I'd like to mention also that I think we should be able to strengthen our promotive side of health and nutrition. Kasi kung maayos to at stronger yon, then wala nang malnourished, wala nang magkakasakit, di ba? Kadugtong na rin po dyan sa nutrition, yung pagkakaroon ng mga nutrition-sensitive programs, kagaya ng WASH programs natin, better food production, agricultural enhancement programs po natin, na maybe not so much like nutrition, pero kadugtong siya kasama natin yon. Kaya yung zero hunger po natin, matutugunan siya kapag malakas po yung food production activity sa baba, sa household level, community level, and of course in the whole municipality, province, and cities. And I think that's one of big aspects ng SDGs po natin. Salamat. Yes, ma'am. Any follow-up po, Ms. Wrights? Yeah, yung sa DOH po. On the part of ano DOH po, yung RD. achievable? For the Department of Health naman po, ito SDG 3 naman to Health and Well-being naman po. Kaya po, ang focus po namin would be, initially, nag-focus po kami sa 8 priority health concerns. Na-mention ko na po yun. Meron pong infectious diseases, TB, HIV, non-communicable diseases, and cancer screening po. Hopefully, with the intervention at the primary care level, ay malilesen naman po itong mga illnesses naman po. Yung po nga naging approach po, ang current leadership po namin is to do the intervention at the primary care level, meaning prevention and health promotion, no, rather than focusing on the treatment and rehabilitation aspect. So yun po ang aspeto na fino-focus ngayon ng Department of Health po. Of course, Sorry for that. yeah, kadugtong na po doon na papasok yung kung kinakailangan, meron tayong referral network naman with our health facilities naman. As per level naman po yon, up to the apex level. Kaya kasama po natin dito ang medical center chiefs naman po. Okay, thank you. Sir, what about water? How many Bicolanos without access to clean and potable water? Yeah. And
Sir, I saw a report, but I have not given a copy because the person who revealed to me the report is waiting for the DOH to report this study. Yes. The DOH and the East Avenue Medical Center, you conducted a study in Camarines Norte and the finding was, in Camarines Norte, the drinking water and even those water used for pangligo, pangsaing, are contaminated with mercury. So this is a very critical issue. This is a life stake na kailangan po malaman ng mga taga Camarines Norte that they are consuming unsafe water. Kailan niyo po ba ilalabas yung report na to, sir, ng DOH? I don't have the data on that right now, pero I can get back to you, no? Tungkol doon sa study na ginawa sa Camarines Norte, no? Pero rest assured, ang mandato po ng Department of Health is yung quality ng drinking water. No? Yung po ano po natin, ang mandato po yan. Base yan sa PD 856 po yan. So, Environmental and Sanitation Code po yan. So, yan po ang aming mandato. We monitor on the quality of water. Pero tungkol dun sa study po yon, I will have a look into it and we'll get back to you kung ano po yung resulta. Sir, the report was done 2 years ago. So, siguro po kailangan nito mailabas kasi this is a vital and critical issue for the people of Camarines Norte. RD, This is a with life-saving your respect, cases. rights, that is a very nice subject matter, but in this particular forum, we'll try to allow them to come up with a much comprehensive report on that because I think they have no data at this point in time. Thank Not you. unless the BMC will have to also address that question, sir. Any yes, So, any words? we would like to request na lang to DOH to make public that study Yes. to inform the public. Yes, thank you, Ms. Rides. Thank you so much po. With regards on that, I think that's a study and has to be, when coming up with a publication on a study, we all know that study is just a part of the process of coming up on something. We cannot, I think, I don't know if BMC or the DOH has that authority to come up with publishing that kind of study. But with all due respect on that question, I think that's a very nice subject matter, Ms. Rights. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. So, we're waiting for that report. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Ms. Rights. RD Albornoz, thank you so much, sir. Ma'am Arlene, thank you so much. Then we have 3 questions dito po sa venue and we have also 3 questions online. I don't know if we can still accommodate that, but we'll try to have it the first 3 questions, the last 3 questions here. No? Next is Ma'am Nancy of RPI, Albay, and that will be followed by Alex Mirandilla of ITV, and then Sir Roy San Ramon of Energy FM. Yes, ma'am? Hello. Yes, Yeah. po. Yeah, thank you very much. Yes, good morning, everyone. Anyway, before sa tanong po natin, I would like also to acknowledge may kasamahan po namin sa Radyo Pilipinas, may co-SM, Ma'am Ayi of Naga City, of Radyo Pilipinas, Vera. Tayo ngayon sa 3 stations, Radyo Pilipinas. May I request another microphone, please? Thank you, Sir Marlon. Please go ahead, ma'am. Thank you, sir. Sir Dudes, thank you very much. Congratulations, PCO family, Philippine Information Agency, Sir Dudes, and Radyo Pilipinas. Of course, Philippine News Agency is also here. Sir, ano lang po, medyo before my concern, sabi ko nga, I can't imagine a society without doctors. Really, doctors are very important. Health workers
and perhaps each and every one of us is very important. We have all our purpose why we are here, right? So anyway, kanina lang before I went here, dito po sa podium, I was talking with these two kids na sila po pala yung, thank you very much Doc, and the parents is there at the back. Si Desiree and si Francis. Sila po yung mga, sabi nga earlier, na-present na sila yung open heart surgery. So sabi ko nga, I can't really imagine without you doctors, without you health workers. So siguro palakpakan natin sila. Yeah. Thank you very much. Really kailangan natin ng mga doktor, mga health workers. Now for me lang siguro, because marami na po na tanong, ang tanong ko na lang siguro po is, can you tell us, because we have the 8-point agenda of the President. Yes, sir, RD. Now, of the 8-point agenda, by the way, before that, gusto ko muna i-acknowledge my good friend, Doc Eric, and of course, Doc Fulbert. Ito po yung mga doktor na sinasabi kong doktor ng bayan. Because isang text lang po sila, text, message, talagang kahit gabi. Ms. Nancy, please proceed for your Yes, question, sir. ma'am. We're battling for time. Thank you. Yes, sir. Yun lang po. Ang tanong ko lang, sir, yung talagang, what is that unique for Bicol in terms of best practices? Because across the country, there are how many regions do we have? Now, can you perhaps sa DOH siguro can tell us what is the best practice for Bicol, which is unique for Bicol? Of course, NNC, then of course the 3 big hospitals that we have. Thank you. Ma'am Arlene, please. For nutrition, ang tingin kong medyo unique sa atin, malaki po yung dumami na ang ating mga local chief executives na sinusuportahan ng nutrition. Noong una kasi hindi nila pinapansin kasi syempre hindi naman bumuboto ang mga bata. Pero now, hindi na masyadong kailangan pang kausapin ng todo-todo. Kasi marami na rin yung ating mga nutrition action officers na close to the mayors, kaya madali nang nabubulungan. So I think isa yon sa mga edge natin dito sa Bicol region. Of course, meron pa rin namang mga local chief executives na hindi ganun kadaling kausapin. And also, dito po sa Bicol region, meron tayong Philippine Multisectoral Nutrition Project na 6 na po, 60 out of the 114 LGUs in the Bicol region ay kasali. And that is a big project, no? Na-mention kanina kung napakalaking pera ang matatanggap ng 60 municipalities na to. And this alone ay makakapush po talaga na buhayin at ayusin ang nutrition services, health services, at pababain ng todo ang stunting, wasting, and even overweight and obesity in the Bicol region. And we are the second highest number of LGUs in the whole country with this project. So isa rin yun sa unique sa atin, no? Ang mga taga Bicol din, I would say, because I'm not exactly from Bicol, no? Pero dito na ako nakatira ng mahabang panahon. Nakita ko kasi, mga taga Bicol, hindi naman mahirap turuan. Madali silang maturuan. At saka yung Bicol males are quite caring. Yun ang napansin ko, no? Caring sila. So, meron siyang tingin kong edge that mga Bicolano. And alam mo, yung breastfeeding alone dito sa Bicol region is, we have one of the highest, no? Compared to other regions in the country. So, hindi mahirap na pasunurin ang maraming Bicolano at Bicolano, babae at lalaking taga Bicol, para po sa tamang nutrisyon. Salamat po. Thank you very much, Ma'am Arlene. Ma'am Ms. Nance? Yes po. Yes, RD Dudes, sabi ko nga, best practice from NNC. Perhaps we can hear from RD of the OH and the 3 doctors of the 3 big hospitals that we have today. Thank you. Ang observation ko po dito during my term dito, kakaano ko lang actually nitong April, no? Pero observation ko po dito, ang bottom line po dito is pag-i-implement po ng Universal Healthcare Law. Yun po talaga ang mandato naman po. And ang isa po nakikita dito, isang ginagamit na benchmark ay yung sa Sorsogon. In fact, ang Universal Healthcare po, 3 stages po yan. Yung maturity level po. Preparatory, organizational, at functional na po. For this year, ang schedule po ay dapat
ang isang probinsya ay 70% functional na. So far, at the end of December pa dapat pero Sorsogon, as of June, ay 70% na po. So that is one good practice na na-observe ko po. At ang isa dyan, ang key dito is the leadership po. So nabanggit rin na po ni Ma'am Arlene, yung governance po. So yan po ang nakikita ko, isang magandang practice po dito, ang leadership po role of the local chief executive, at the same time, supportado po siya ng ating mga provincial health office. So yan po ang isang ang observation, and I think if you able to implement the universal health care with the different indicators po, masasagot po yung mga other health concerns po, mahahagip po yun. So yun po ang nais ko lang po may share. In fact, Sorsogon is being used as a benchmark po with from the other provinces po ng Bicol para makita paano nyo ba ginagawa yan at naka-reach na po kayong ganitong level. So yun po ang aking may share. Maraming po salamat, ma'am. Ma'am, good morning po. Thank you for the question, and I would like to share this to everyone. Ano po ang best practices namin? So, nandun po kami nakaangkla kung ano po yung aming mission and vision sa aming ospital. Ano po yung quality policy namin? Ano po yung values namin? Doon lang po kami sumusunod para hindi kayo maligaw. So, in our part po, meron dalawa lang kaming basic na gusto namin gawin. Number one, is to improve our services pa sa aming mga clients at saka stakeholders. And number two, to empower or capacitate ng aming mga personnel. Para pag pareho silang masaya, it will boils down to a better productivity and hopefully a better BRJ-GMC, a better Bicol region, and a better Philippines. So in our institution po, because we are mandated, we are the very first hospital mandated by DOH to become a geriatric center. So doon po kami nakafocus. So nandun pa rin naman po yung ibang mga services katulad ng sanitarya, yung general services, but we are now focusing on the geriatric and eye care kasi yun po ay aming specialty center. So doon po kami nagpo-focus ng gusto. And of that, meron po kaming ginawa na siguro first in the Philippines ito, hope I'm correct, na meron po kaming transition care program na tinuturuan po namin yung LGU para po yung mga geriatric patients na na-admit sa amin, once na-discharge na po siya, we capacitated the barangay health workers, the nurses in the LGU, and of course the LGU as a whole, para po sila po ang magkaroon ng continuity. And in doing so, may iwasan po natin yung mga readmission, unnecessary visit to the emergency room and so on, para po magkaroon po ng mas magandang life, yung buhay pa po yung ating mga senior citizen. So yun po yung ginagawa natin. Of course, we capacitate the LGUs po. We have already ventured in servicing, bequeathing these services po sa 113 personnel from different municipalities. And initially, we ventured po sa Sipokot, but we are planning to extend these services po to the other municipalities. And of course, some agencies din po, pumupunta na rin po sa amin para mag-benchmark. So sabi ko nga, kami level 2 hospital lang kami, pero we are doing our best po to cater po yung aming services to the needs. Kasi sinasabi ko sa mga pasyente namin, sa mga clients namin, BRGH-GMC is not ours. Ang totoo may-ari nito is kayo. Kasi kayo nagbabayad ng taxes, that's why kami dito parang kami lang po ang caretaker. And we should give back to you the dapat na serbisyong ibigay namin. So doon lang po kami nagpo-focus. And I know na because of this, we can do more. Sabi nga, sa atin po, sa bagong Pilipinas, bawat buhay talaga ay napakahalaga. Thank you very much po. Thank you very much po. Ms. Nance, thank you so much, ma'am. Thank you so much, Doc Itzano, Doc Ronnie, and kay Doc Eric Raburar. Of course, Ma'am Arlene. Now, we will accommodate questions from the online. But we have additional two from within the this hall. Let's proceed to question. This will be question number 15 from Ms. Rosa Solarte of Manila Standard, and then Alex Mirandilla of ITV, then June Merabete
of Mayon Internet TV. And the last one, by the way, bago muna po pala bago kay Miss Rose, please doon muna kay Sir Roy. Andyan ba siya? Okay na po. Thank you very much for yielding to the next question, Sir Roy. Of course, Pierre de la Pina for also yielding to Ma'am Nance. Now, let's proceed to Ma'am Rose Olarte of the Manila Standard. Yes, ma'am. There are two questions on the online. They also nag-live din po sila almost 2 hours na, kaya basahin ko po yung question nila live sa DWRL at 1FM in Legazpi. Ms. Rose, please. Can someone assist doon sa microphone po ng questions? Hello. Yes, ma'am. All right. Thank you. Thank you, RD. We would like to congratulate the DOH for this milestone. I've been covering so many events ng yung mga 20-story facilities and so many other forts. And for the successful operation of these children, you have 23 children. Thank you, Dr. Barion and your team for this. It's really life-saving. But we would like to know, kasi isasabay ko sa story ko, yung top 5 killer diseases po sa Bicol. We have talked about stunting and so many other things. Ano po ba ang top 5 killer diseases dito sa Bicol? Bicol po ha. Top 5 lang po. Is it still the same with pre-pandemic or post-pandemic na tayo? Are they still lifestyle related? And how are we addressing this to prevent and to make Bicolanos have quality lives and be able to attain this first statement ni Director Albornoz kanina na gawing o makabilang ang mga Bicolano sa pinakamalusog sa Pilipinas at Asia sa 2040. And I just feel it would mean that these top killer diseases of Bicolanos will be eradicated by that when that time comes. RD, take it away. Yes, sir. RD po. Yes, sir. Ma'am Rose, gagamitin ko ang lifeline ko. And I would like to refer your queries dun sa atin po si Doc Giggs po. Okay. Ma'am, I hope this speaks to all the Region 5. But this is the data from Oli Bicol Medical Center. In 2023, the leading causes of mortality is cardiovascular disease. The second is end-stage renal disease. The third is other heart diseases. The fourth is malignant neoplasm. And number 5 is pneumonia. So we would notice these are lifestyle diseases. 1 and 2 are 1 hanggang 3 po is lifetime diseases. And I think this is the result of good lives in Bicol region. Kasi marami na pong Jollibee and the like. But then again, we have to address this on the level of the CHD. And with this one, BMC is doing the definitive management and partly on the preventive side. And this will now come from the programs of the DOH and the food choices that we have. Lifestyle changes, lifestyle diseases reflect of the social stature and the financial status of the region. So meaning, gumaganda na po ang buhay ng Region 5. And I talked with one interventional cardiologist. And one of the things that they noticed when they're doing interventional cardiology, they're doing angiogram and angioplasty, is one peculiar thing that Bicolanos have is their stiff arteries in the heart.
And they having study right now, local study, I think, that this is caused by the gata that we have. In contrary to people in Northern Luzon where they're having this pakbit, and we're having our gulay and our, ano yan, yung ginataan natin, and this makes our arteries harden. I think this is I think, an area of further study and documentation would happen. Do you have a scientific study on this? Kasi nutritional related din. Yes po, ma'am. This is an excerpt from our local interventional cardiology. This is only an observation of one of them who's trained in Manila, and they're having on the number of interventional cardiology that they having. Sila pong tumitingin ng baradong bugat sa puso. Tinitinan po nila, compare nila ang people from Northern Luzon who's been eating pakbit and also people in the Region 5 when they went home, that we have stiffer arteries. So I think this is one way of addressing that. Hopefully, we will have a study of our own, comparative study, and bigay po namin kung meron. With that scenario, do you have a projection kung ilan ang mamamatay before 2040? It's quite because of poor lifestyle or very, poor lifestyle habits dito ng mga Bicolanos. So, parang ang lead-in ko nito sa story, ilang milyon mga Bicolano going to perish or die because of poor lifestyle habits, and among the unhealthiest population in the Philippines. Parang, ano bang magandang lead? Ma'am, based on this info, I don't think we have to project in the near future that we're having plenty of Filipinos that will die of cardiovascular disease. But then, with this one, this is an area of raw area for study, and we have to document that by data. Ilan po? May projection po ba kayo? Presently, Ilan ang we don't have. Bicolanos? We have 1.3 billion na po tayo ba? We cannot project at present, ma'am, because we don't have this study that we're having. We're envisioning. Wala. Yes, ma'am. Walang projection. Do we consider we're still the healthiest by then because of that? May I remind Ms. Rosas for that Umiksit with the na last RD, follow-up? ano? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo. Last na lang, huling hirit na lang, are we still the healthiest region in the country? RD? Or somebody? Yes. Okay. I don't have actually the data right now, but I can provide you the needed information right after this meeting po natin. Thank you, RD. Thank you very much, Ms. Rosas Olarte of Manila Standard. Thank you so much for the gentleman here. We have 2 questions na lang. Singit ko kasi galing pa silang Legazpi. And then, by the way, ito pong 2 question online. Meron din pong online question na galing po sa central office namin. Let's proceed to the second to the last question. Alex Merandilla, please. ITV. Good morning po sa lahat. Ang tanong ko po kay Director, sir, kumusta po yung supply ng mga gamot natin sa mga rural health unit as of now? Kasi nung mga previous years po, talagang kulang yung mga supply ng gamot sa ating mga RHUs. And pangalawang question po, may budget po ba yung Department of Health natin para sa mga additional na ambulance po? Kasi may mga LGUs na yung ibang pagdating po ng mga emergencies na kailangan po ng ambulance, yung iba po hindi na available, yung iba luma na, yung iba sira na. So, ano po ang program ngayon ng DOH Bicol para po dito? Thank you po. Maraming salamat po sa katanungan. Doon muna ako tututok sa ambulansya, no? As far as the ambulance are concerned, no? Ito pong na-distribute namin na 24 units actually ay base to sa request po ng mga LGUs na nangangailangan. So, yun po ay for 2024.
Ngayon, kung gusto po nila, kailangan po nila ng ambulansya sa kanilang munisipyo or RHUs, no? Magsulat lang po sila ng intention, no? Request at they need this ambulance, pero may papasok po natin yan sa 2025 na budget po. HPEP naman po ang magko-cover naman po yan. Nakaplano naman po yan. Meron naman pa tayong nakaraan na budget naman po for that. Pero kailangan in writing po, they just need to send a letter of request sa aming pong region at follow through po namin, i-forward naman sa central office para maayos naman po yung kinakaukulang budget na kailangan for the ambulance po. Okay? Ngayon, as far as the commodities, drugs, and concern, meron mga ilang may mga challenges po, no? Na particular na drugs na kulang po sa RHU na hindi po nakakaabot. Kasi merong problema lang doon sa procurement process, no? At sa inspection po, na minsan may mga damage po ng mga packaging that has to be re-evaluated po ng ating partner agencies like yung FDA. So, hinihintay naman po natin ang resulta ng kanilang assessment at pagka nagbigay naman po sila ng clearance naman po, that's the time na pwede naman po namin maibaba. Ngayon, tungkol po sa vaccines po, meron na pong darating na vaccines this July para maumpisa na po natin yung ating immunization campaign po. Tina-target po natin 95%. Medyo challenging po, pero with this forum, isang magandang pagkakataon na rin ito magbigay alam na suportahan yung ating immunization campaign. Thank you very much on those questions, sir. Thank you very much, Sir Alex. The last to ask question is Sir June Merebete of Mayon Internet TV. Okay na po. Thank you very much. Now we have the last two questions addressed to Doc Hiliego. Doc Hiliego po. Ano daw po ang mga programa ng mga programs and services ng Malinaw Treatment and Rehab Center? This is from SM Cora Obido of DWRL AM and 1FM Legazpi. Sir? Good morning, everybody. I have just assumed my assumption of office yesterday, but nevertheless, in MTRC, we're very proud that we have this following services. Number one is the treatment and rehabilitation of the severe cases of PWODs, persons who use drugs, and also the moderate care cases of PWODs. And aside from this, we have also the aftercare and follow-up services, meaning to say, once they were treated and given rehabilitation program, and they are qualified, they are sent in the community for reintegration, and there are follow-up as to their performance in the community. Aside from this, the basic services are also there, like doing the drug testing and also drug dependency examination. This is very important as regards to the examination of a person who used drugs in terms of the severity of his or her use. And then also we have advocacy for drug use, prevention and also for mental awareness. And since I am new with the institution, I would like to bring this program closer to the community where we serve. Because in the universal healthcare, wala dapat walang naiiwan na members of the society, and those persons who use drugs, they definitely have to be attended very well. And by being closer to the community, then more people will be served, I think. Thank you. Thank you, Doc Hiliego. Thank you so much po, Ma'am Cora, for that question. Last question po, addressed to RD Albornoz. Yung Legacy Hospital po sa Bicol, magkano po ba yung budget nun sa pagpapatayo? At kailan po yung target date ng opening? Congratulations daw, Doc, kasi bawat Bicolano ramdam ang magandang kalusugan. From Dante Maravillas of Bullseye Internet TV. Online, sir. Sir Dante, maraming salamat sa katanungan.
mas maigi po siguro kung pwede ko mai-refer yung iyong katanungan sa aking kaibigan ng Bicol Regional Hospital and Medical Center, si Doc Eric Raborar. Thank you, RD. Yung legacy po ay it is a 10-story. Opo, 10-story building po yan. Ito po ay nasa pangangalaga po ng Public Works, DP po. Recipient lang po kami. Ang balita ko po, ang target nilang matapos ay bago matapos ang term ng ating presidente, ay siya ang personaling mag-i-inaugurate ng building po. Yun po yung info po sa akin. Kung magkano po, medyo hindi ko, kasi hindi po sa amin yun eh. DP po ang nagpapalakad ng proyekto. Kami lang po ay tinatanong, ina-update. Yun nga po, isa sa mga tanong din namin, kailan ba yan target matapos? Ang naisagot po sa amin is, wag ko kayong mag-alala, ang target po is bago matapos ang term po ni Presidente ay mata-turn over po sa inyo yan. Yun po yung information sa akin. Ang tanong ko nga po, hinihirit ko pa eh, dapat kompleto gamit niya na. Ay, dapat naman po. Yun naman po yung inassure po sa amin. Sorry po, yun lang yung kaya kong maisagot for now kasi yun lang po talaga yung alam ko. Salamat po. Thank you very much, Doc Eric. Thank you so much, Sir Dante. And I'll give the final, final na talaga itong question na to, Sir. Ihahabol po natin yung tanong. Kasi hindi po, ako gusto rin itong itanong talaga eh. Pero let's give the honor to ask this question, Sir JV Verdiflor of the WRN Naga. Sir? Thank you, sir. Thanks for the opportunity. To RD Albornoz, sir. Itanong ko lang kasi yung National DOH, grabe yung mga binibigay na warning, especially sa mga jóvenes, about dito sa vape. Kasi almost 13 years old dito sa amin, may gumagamit ng vape, electronic cigarettes. Ano po yung mga lakdang ng DOH Bicol para makontrol natin ito? Yes, sir. Salamat po sa katanungan. Ang vape po talaga, usok pa rin po yan eh. No? So ang position po talaga ng Department of Health is that stop actually, no? And smoking. Kaya ang isang approach po namin, itutuloy pa rin po namin yung dating ginagawa pong Red Orchid Awards, no? Para dun sa mga institution, mga facilities, no? Na mag-a-adapt nito. At kami naman po binibigyan namin ng recognition every year naman po yan. So yun pong isang paraan po at the institutional level. Pero at the individual level po, meron po tayong tinatawag na Health Promotion Unit po. Sila naman po ang nagbibigay ng awareness campaign on the health effects of vape. So, ayun po ang aming position po dyan, and which is also consistent with the central office guidelines naman po. So, yun naman po ang aming stand naman. We just implement po kung ano po yung pamantayan na binibigay po ng central office, and at the same time, we cascade it sa ating mga local government units. Yan po ang aming masasagot. Salamat po, sir. Thank you, sir. Si Ma'am Arlene po. Quick reaction, ma'am. Yes. Pang-sampu nating sa 10 commandments or nutritional guidelines for Filipinos, kasama po doon yung huwag manigarilyo. Kasama po yung vape doon sa pagsisigarilyo. So, kailangan pa lang po natin talagang palakaisipin ng todo-todo. Ito ba makakabuti sa akin o hindi? Yung ating pong promotional campaign ay para mas alagaan ng sarili at mas nourished tayo. Kasama po yon sa hindi dapat ginagawa. Kasama din yung hindi pag-inom ng alak at mag-eersisyo. Yun po yung pang-sampo. So, siguro kailangan lang po nating alalahanin yung mas kailangan nating bigyang pansin ang ating sarili para hindi tayo, maging malnourished, maging overweight din kasama, at maging mas humaba ang buhay para mas ma-enjoy po natin ang ating mga apo at mga kasama sa pamilya. Salamat po. Thank you very much, Ma'am Marlene. Thank you so much, sir. Before we end,
during our coordination meeting, Doc Gigs said walang tanong na hindi daw talaga niya pwedeng sagutin kung merong mga kasagutan yon. There's an online question, Doc, but the one asking is saying that if the name is pwedeng i-withheld. I'm sure Doc Gigs would like to answer this question. My question, how is the agency? By the way, palakpakan natin kasi napakarami pong nanood online for the very first time. This will be our last time for the 6th episode. Ito na yung pinakamarami yata, RD, na mga nanood. The question is from the online. How is the agency, such as BMC in particular, ensuring that they are hiring the right people to vacant positions who are ought to become competent civil servants? I'm sure Doc Gigs will welcome that question. Sir? Doc, please go ahead po. First of all, Bicol Medical Center right now is 3,106 plantilla positions strong. And we have several JOs, and we are now acceding to the call of the President to lessen our JOs till 2025. So Bicol Medical Center now is outsourcing our services in terms of the linen and laundry, guards, drivers, and the like. So including, eventually, our workers in the admin. So what BMC right now is doing to level up with what we are aiming for is we're applying for Prime HR3. And this coming before the year ends, Bicol Medical Center will be achieving such. With this Prime HR3, we will be able now to digitalize all the processes of Bicol Medical Centers. One only is the hiring system. We all know, we communicated with the Civil Service Commission. And totoo lang po, yung qualification for a certain position is far lower than we aim for to hire. Because Bicol Medical Center have leveled up the bar for our recruitment process. Ibig sabihin po nito, yung minimum requirement po, natutugunan po na nakakarami. Pero BMC, ang bar po namin for leveling up our hiring, because we have to level up our proficiency stage. Mataas po talaga. Pero hindi po namin sinasabi na hindi namin kukunin yung dun sa minimum level. With this Prime HR3, and now we are now reviewing our MSP para po mataas namin ang kwalifikasyon ng mga empleyado ng Bicol Medical Center. And for all information po, Bicol Medical Center started digitalization in 2022, and 2025 we aim for 100% digitalized in all process of Bicol Medical Center. Napakahirap po magsimula kasi napatagal na po ng ospital namin, 1933. And there are practices that ought to be changed. Matatandaan niyo po, we hire everyone, basta minimum requirement lang po. Pero I think with the leveling up of each of our hospital, may kumukuha po kami ng certain edge na employee that will be at par or much better than the minimum requirement. Kaya nga po yung MSP namin, binabago po namin. And right now, this is on my table for final signature. So sa nagtatanong po, Bicol Medical Center is aiming for 1,500 bed capacity. And with 1,500 bed capacity, it comes with greater responsibilities. May responsibilidad po kami sa mamamayang Pilipino. Ang serbisyo namin po, tataasan po namin ng antas sa pagkuha ng nararapat na empleyado na makakatugon ng better na mapaganda namin ang serbisyo sa mamayang Pilipino, mayaman man o mahirap. Maraming salamat po, Doc Gigs. Thank you so much, DOH, RD Alborno, sir. Ang dami pong tanong sa online. I'd like to mention yung mga nandyan lang nagwa-watch sa sample lang is as far as Castilla, Sorsogon, San Isidro, nanonood sila. We also have Santo Domingo, Albay, Barangay Carolina, Naga City. Ang dami pong mga nanonood talaga, sir. No? First time kong makakita ng ganito karami po mga engagement. Well, that ends our question and answer.
But before we end up this program, meron pong sasabihin si RD at ianyayahan din namin na tumayo maya-maya pagkatapos magsalita si RD sa kanyang panghuling pananalita po dito sa ating programa dahil pakinggan natin din po yung hymn pala ng DOH. Before I'll turn over to Sir Marlon dito po sa ating program. RD, please. Thank you. Maraming salamat, RD Dudes. Sa muli, ang DOH Bicol Center for Health Development ay lubos na nagpapasalamat sa Philippine Information Agency na siyang katuwang ng Presidential Communications Office sa pagkakataong ito na maibahagi ang ilan sa mga programang binibigyan tuon ng aming mga opisina, kasama na rito ang 3 DOH hospitals, TRCs, National Nutrition Council, Bureau of Quarantine at iba pang partner agencies. Lubos naman ang aming pasasalamat sa ating mga media partners na personal na dumalo at nagbigay ng kanilang oras upang matunghayan ang programang ito. Ang inyong walang suporta, walang sawang suporta at dedikasyon ay may malaking ambag sa pagpapalaganap ng tama at angkop na mga impormasyong pangkalusugan sa publiko. Kayo ang pangunahing katuwang ng kagawaran sa layuning maimpluwensyahan ng publiko sa iba't ibang uri ng desisyong pangkalusugan at maipaabot ang dekalidad na serbisyo. Sama-sama tayong maging instrumento sa pagsulong ng serbisyong Salud Bicolnon para sa bagong Pilipinas na ang bawat buhay mahalaga. Salamat po. Ayahan namin ang lahat na tumayo muna at pakinggan natin ang let's also give time for this DOH hymn ng Bicol. Yes po. Meron lang po kaming konting technical adjustment pero ipi-play po yan. Please go ahead sa technical team. Maraming salamat po at pwede na pong umupo. Bago po tayo magtapos at ipasa ko dyan sa ating pong kasamahan, I'd like to say thanks kay Governor Luigi R. Villafuerte sa suporta pong inyo pong binigay, Gov. Maraming salamat. Of course, nanood po ang ating Secretary Cieloy Garafil of the Presidential Communications Office. Senior Undersecretary Cesar Chavez, sir, thank you very much po. Kay Secretary Teodoro Herbosa, ang aking pong professor sa aking pong masteral. Maraming salamat po, sir. Director General Joe Torres Jr. ng Philippine Information Agency. Kay Sir Aris Gutierrez po, ang aming pong head sa Regional Operations Division. DGG Cat de Castro. At sa lahat po
ng bumubuo ng Philippine Information Agency at sa lahat na tumulong para mabuo po ang Kapihan sa Bagong Pilipinas, kung saan featured agency natin ang Department of Health, Bicol, and of course BMC sa napakaganda po na accommodation na ginawa sa amin. Maraming salamat, RD Albornoz, sir, kay Doc Gigs, kay Doc Eric, kay Doc Itzano, kay Ma'am Arlene, sa lahat po na naririto from DOH. Mula po sa amin sa Philippine Information Agency, Regional Office Number 5. Ako po si Dudes Marianito. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay at pakikinig. Sir Marlon, please. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, natin ang ating mga resource person ngayong umagang ito para sa ating very successful na Kapihan sa Bagong Pilipinas. Alright. Okay, mukhang Okay. Pagod na yung ating microphone. Muli, maraming salamat sa ating po naman mga special guest dito. Dr. Maria Lourdes Anson, Madam, thank you so much. Dr. Fulbert Alec Giliego of Malinao Treatment and Rehabilitation Center. The members of the BMC Executive Committee, palakpakan natin. Dr. Ray Millena, Head of the Provincial DOH Office of Camarines Sur. Sa ating mga media partners, maraming salamat sa inyo. Mention ko lang ilan dito na hindi na-mention kanina. Sir Ma'am Antoinette Eduardo of One Media, TV48 Naga. Gladys Canoy of Bomba Radio Naga. Donna Canyeva of Radio Aguila Eagle FM. Miss Kathleen Delgado of Brigada News FM Naga. Janessa Sevilla of Brigada News FM Naga. Jessica Kalinog of GMA Bicol, Carlo Abonita of GMA Bicol, JV Verdiflor of DWRN Naga, and Ricardo Sarsona Jr. of Bombon Naga. Thank you very much to all of you. Palakpakan natin ating mga media partners. Of course, the Provincial Government of Camarines Sur for the lead wall. Thank you very much. To our DICT Region 5, headed by Director Rachel Ann Grabador. Thank you so much sa excellent signal ng ating DICT. Of course, we would like also to thank DWRL Legazpi, 1FM Legazpi for airing also this Kapihan sa Bagong Pilipinas. Sa PIA Technical Team, Gerald Hintalan, Karen Bernales of PIA RO5 in Camarines Sur, Miss Raisa Lucido of PIA Albay, and Miss Mark Jobo. Okay, thank you so much sa inyo guys. And to, of course, the technical team of Bicol Medical Center under the leadership of Dr. Ronnie Gigantoni. Thank you very much. To the DOH, the technical team, maraming salamat sa inyo. Salamat po. At yan po naman, nagtatapos ang ating Kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong araw na ito. Ngayon ay July 2, 2024. Ladies and gentlemen, muli, isang magandang umaga, Bagong Pilipinas! Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong, napaunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na magbabago, ayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
magbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang kuminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong